Low. Hindi ka nakakayaan ng coffee, Adams. Sige lang, nandiyan muna kayo. Punta mo tayo kay Adam. Kay Adams. Live pala siya. Nakita ko. Sabay pa ako naglapag ng Gcash. Mali yung title ko. Soy el mejor. ¿Dónde está la sexy soltera? ¿Dónde está la sexy soltera? Sige lang muna tayo guys. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay makes my heart beat. When my face is tired, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do you feel it night and day? Did you get my heart and love? Do you still do it in a way like there is no other? Busy sila doon hanggang.
Wala yung pinakain ko kasi dito. It's our way to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Do it night and day. Together we're all time love. Do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my to skin. You're my love. Pa lang ako. Okay na? Dapat naka-share. Ibigyan ko na yung naka-share agad. Bago umabot tayo ng 20, wait tayo lahat. Okay na? Okay, thank you guys. So, bibinggo muna tayo doon. Nakabinggo na tayo. Dalawa na ako. Ano sino to? Wala naman akong tuwad. Sino na tuwad? Ayan mo sila. Buhay nila yun. Ayan mo sila, Ma'am Sky. Kela, Larita, mega shout out. Ma'am Sky, Gunong, mega shout out. Daniel, Dalia. Thank you. Thank you, Ma'am Unity. Mamaya. Pagkawat ka umiyak, kaya kung umiyak ka. Inubos ko na iyak ko gabi bago natulog. Ayan. Dalawa pa lang ako. Asa, oy? Hayaan mo yan. At gusto nanonood siya. Choice na yan. Kilala ko yan. Hindi satisfy sa akin siya. Ganun talaga pag famous tayo. Car!
Ayun. Thank you so much. 6 billion. I'm the house. Thank you. Oh, may nakita nga ako yun. Boss T Vlog. Mega lang siya. Isip pa sila dito. Ang lalayo yung numero ko. Hindi mo lang makuha. Wala. Tayo. Mega love shout out sa isang kawadyaan. Hello, thank you so much. Still watching and listening. Listening na mumuro. Giving muna tayo guys. Giving muna tayo. So, sayang din ito. Anong magic word dito?
Ay. Bingo ka na ba, host? Sana lang. Lapit na. Di pa pala. Mali-mali yung nakawakan natin. Sana tama. RPA ko, ano po kalaro? Medyo magandang shout out. Ilang week ko lang po. Nabibig kahoy. Deep inside my heart, like in my eyes. Leaving all your concepts, your lies. But I fear in the end I lose. Only you turn my life, turn it just this way. Touching the light. Feels like heaven, touching the light. So lucky love, lost in your life. And I'm secret, touching the light. Whatever I do. May bingo na. Bingo, binigay. Touching the light. Touching the light. RBA, paano pang game? Lang muna ha. Yan ka lang. Yan, unahan tayo. Just for tonight.
Just listen to me. Will it ever not to lose your mind? Get the moment, enjoy yourself. Try to touch it with your lovely eyes. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think to forget. Only a time. We will secretly nation in the dark. Mega love shout out Lauren, Awat Walker, Stamshire, Dan, Bala, Fajardo Brown. Let's give her a applause. Ayan, Diane Vergara, hello. Lauren, Platz. Last na pala ka. Hello, okay. Ang naglapag ng GCash ay ng price received. Ma'am Diane, palista na lang po. Wag mo muna isa-send end po tayo. End po tayo. Ako dyan po, Hi, sir. Bigyan ko shout out kay Emma Persano. At Panimandera, hello. Philip de Rayal, sakit sa kamay. Ayoko na umasta, masasaktan lang ako. Sa akin di kayo masasaktan dahil on the spot, lahat ng nakainin, end of our life ko, meron tayong 20. Ang ganyan, panutupay lang yung matitirang may GCash dito. 20 in agad. So nag-follow sa instruction ko, GCash, tapag agad. Lakas pa, eh? Hi host, good evening po. Dan Tamsher. Thank you, Mercy de Lambaka. Tama po. Isendan po natin ng GCash 2020 agad yung may share. Makinig sa yung naglapag ng GCash, i-confirm natin. Confirm kung bayad ba siya or hindi, charge.
May 100 pesos po yung nagtuwad sa akin. Congratulations kung sino ka man lumabas ka na. Ilapag ko po yung Gcash mo. Hindi ako galit. Okay lang, okay lang. Bihanes po, okay. Bihanes yung nagtuwad. 100. Isa lang naman siya, 100. Bigyan natin ng 100. Congratulations. Okay, sir. Gagawin yun lang, send lapag ako na ba? 100 pesos. Congratulations, winner ka. Roma si Sis Jonah. Roma si Sis Jonah. Thank you, 14 million and the house. 20,000. Ayan, si Tiffany Madera daw yun. Lapag ko na ba? Eh, kanina pa ako nagpalapag. Juan. Ilista tayo may mag-cast. Palista Gianna Sala, Mercy Dilampakan, nandiyan pa po kayo. Ma'am Diane Vergara, pa-confirm. Sa tatlong ano natin. Gianna Sala, Mercy Dilampakan, palista, send kay Ma'am Diane lahat ng mga winners na nandito. Nalito kayo? Loka. Nahuli ako. Andyan pa siya. Hindi yan si Ma'am Tiffany Madera. Okay lang yun. So, 14 million kayo dyan, isa lang naman. Kaya, 1 million lang. $14 million in the house, bigyan mo lang ng araw. Ninid. Alive. Sorry, Ninid. Sorry lang, ang lang. Arang lang na. Wala naglapag. Ilan lang naglapag ng Gcash dyan? Dalawa agad nakita ko yung kanina. Harvey Eco, Emma Berstano. Sino pa?
Crystal Berendez. Ang sekretary ni DJ. Ayan, siya lang. Tatlo. Saka walang tuwan. Hello, Jacqueline Barrentos. Mega love shout out. Hello, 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 and the house. Ayan, may kulay ka na. Hindi ka na kulay abo dyan. Sige, try mo mag-comment. Hello, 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 hello. Mega love, kamusta dyan, Jacqueline? Akin. Hello, Ate Jack. Ayan, Ate Jack. Mary Rose Campos. Anong klaseng tuwad ba? Boy, dami na napapasa tuwad. Ganito po yung yung nakatayo. Ganito po yung tuwad. I dislike tayong isa. Okay lang yun. Yung nagganyan may 100 pesos po yun. Pero hindi siya naglalapag. 100 pesos po yung tuwad. Tapos biglang tuwad. 1 peso lang yun. Papaligtarin mo lang. Wait lang, Mary Rose. Lagyan kita ng kulay. Para hindi ka kulay abo dyan sa Bicol. Magsisend po tayo ng 20. 20 po na nandyan, 16 million, 17 million and a half. Mega love shout out, Pilipinas! Ayan. Midnight snack tayo dyan. Thank you, ayan. Thank you, Ate Jack. Buti na nabisita ka sa aking bahay. Jacqueline Barrientos. Ayan. Watching from Galo, Paranaque City. Ayan. Genevieve Darayan. Nag-subscribe na, dan share dahil dyan may 20 pesos ka. Lapag Gcash, Jacqueline Barrientos. Ayan. Nasa admin natin dyan, admin Gianna Sala and Dayan Vergara, Mercy de Lambaca. Pa-check ng mga mini-mention ko. Sana all walang paso. Mary Rose Campos Tustina, ayan. Naglapag na ng Gcash, Mary Rose. Ma'am Dayan, palista, Ma'am Dayan, members, or Erica. Erica Speeda, mega Sapida, mega lang shout out. Ayan, dito lang tayo magkakita, guys. Ayan, sila wala rin. Mers, tingnan mo daw kung may share ba. Perfect, tingnan niyo po naka-share. Pag walang share, walang 20.
Wow, thank you, Jacqueline. Barrientos, ayan. Bigyan na lang daw sa iba. Pili ka ng pangalan dyan kung sino bibigyan. I'm sure. Always. Bigyan mo lang sa iba. Thank you. Wow, si Jacqueline Barrientos nag-sponsor ng 20 mil. Thank you sa 20,000 pesos, Jacqueline Barrientos. Sir Dan, Emma Bersano, Leslie Marmol. Send ko na sa GC. Ayan. Thank you so much. Sabi ko, Adrios, may 20 ang mag-share. Kaya go. Ayan. Perfect. Kennedy Vidraya. Dilis na tayo mga entry mo. Ayan. Mali mo nabasa. Ba't ito ko nabasa sa kabila? Ikaw na pili dyan. Kanina bagas na natin yan. Iroroleta ba natin yan? Ayan. Sino ba napupusuan mo dyan? Okay. Okay. Since alam ko naman yung birthday mo, ibibigay natin yung 20 pesos mo. Jackie. Ayan, unang makahula ng birthday ni Jacqueline Barrientos. Ayan, titignan mo, Jacqueline, kung sino makahula with date. Jacqueline Barrientos. Start. Mag-moderate ka, Jacqueline, dyan. Jacqueline, mag-moderate ka. Ayan. Pinalaro ko na lang sa inyo makawala ng birthday mo dyan. Lagyan ng taon. Lagyan nyo ng taon, guys. Shout out. Yan mo kung sino yung nakaula dyan. Siya na, ikaw na mag-mention dyan. Wow, August 9, 1990. Wow, batang-bata si Jacqueline Barrientos. Hello. Ayan. September 22. Ayan, September 22, 2021 po ba yan? August 23, 2021 po ba yan? Ikaw na mag... Thank you so much, Ate Jackie. Ayan, mama. August lang ako. Ayan, August lang daw siya. Actually, may nakakuha na, taon na lang mali. Mega love shout out. 17 million in the house. Si Ma'am Jacqueline po mag-ano yan, magpo-congratulations sa inyo kung sino panalo. Yung makakomplete, Ate Jack, listen to me! Yung makakuha ng tamang petsa, buwan, tapos taon.
Yung makakuha ng tamang buwan, taon, at saka petsa. Mega lang siya. Diane Vergara, congratulations. Congratulations, Diane Vergara. Nakuha mo na August. Ilapag. Diane Vergara, tama. Ayan. Ikaw, ilapag mo yung... Thank you. Ganda ng palaro natin, no? Thank you. Meron na po na una. Congratulations to Diane Vergara. Ay, hindi sila magkakilala. Dito na sila nagkakilala. Ako daw, host. Perfect. At to your account, Kikas, 20 pesos from Jacqueline. Briantos, thank you so much sa sponsor, Jacqueline. At Jacqueline. Ayan. Jacqueline Briantos. May ganito lang siya. Watch out ng Good Galo Pranya. August 16, 1985. Ayan. Ate Jackie, napag mo nga yung ano mo? 19 ano? Tingnan natin kung sino may nakatumpak gunner. Happy birthday advance sa mga August dyan. Hello, congratulations sa nanalo ha. Ang ganda na magbigay ng lumalapit ka na. Minimension talaga niya kung sino malapit na. Ayan, di ba? August 16, 1985. Tama si Ma'am Diane. August. Yan, perfect. Ayan na po yung sagot ni Jackie. Jacqueline. Ayan. Next natin si Ate Jackie. Ayan, pinin ko po yung sagot ni Ate Jackie. Jackie, ayan. Thank you, Ate Jackie. Ayan, pinakamabait ni Ate in another mother. Magka-birthday po tayo, Ma'am Jacqueline. Ayan, magkasibigat tayo. Congratulations. Congratulations advance, Ma'am Diane and Ma'am Jacqueline. Ayan, regalo ulit yung pa-birthday dyan. Pwede naman. 18 million in the house on the spot, Gcash. Ma'am Diane, ikaw na bahala dyan. Yung may lang pag na-Gcash lang, tapos send mo pag may share. Pag walang share, huwag kang magsisend. I-confirm mo muna kung may nag-like and share talaga siya. Tsaka may live chat siya ng Gcash dito. Tsaka magbaba din siya ng Gcash sa baba ng share niya. Gets mo na po, Ma'am Diane. Thank you so much. Admin ko yan, Ate Jackie. Thank you. Lapit na din pala, Ma'am Diane. Advance happy birthday sa mga mag-birthday ng August dyan. Happy birthday! Ayan. Thank you so much. Ayan. Bring that ass back like a boom, boom, boom. Make more time. Ayan. Thank you daw, Ma'am. Thank you, Ma'am Jacqueline. Advance happy birthday din po. Ayan. Baka magpapadagdag pa ng papremyo si Jacqueline Variante diyan. Baka naman mayaman kong kaibigan yan. Mayaman kong ate yan. Sa Dudun Galo para niya kasi sa pera. Ayan. Siya po may-ari ng May and Bones. Ayan. Siya po magpapakaw pa dyan sa pihin. Sa kanya po yung tayo dyan. Thank you yan, sister. Yan, pinakamayaman sa ating sister. And another mother. Nag-diskuti na tayo ng kasama. Ayan, ito may mga good friends and bad friends tayo na makakatulong sa lifestyle natin. Kumuhay natin kung paano tayo magdalay. Pasok kayo mga kaibigan-kwentuhang emotion going wild. Ayan, oras natin ito is 7 p.m. Oras natin Pilipinas is 12 p.m. Nagawang 2, 3, 4, 5. Ayan. Magto 12 p.m. Yan. Wala pa? May share din po ako. Share. Ang phone po ako. Ayan. Ayan, magkano pa Ate Jackie papalaro mo dyan? Magpa-sponsor ka naman is isang bahay. House in lot mo sa BF Homes. Thank you sa 20 million. Dahil 20 na tayo, another 20 pesos ulit. Titingnan natin kung nandito mabubunot ba natin yung pangalan ng yung smart ring.
Sa FB page po ba i-share? Yes, Mary Rose. Mary Rose. Mercy Dilambaka, yan. Mercy Dilambaka. Dan na po. Mercy sa FB ko po, share na. Ayan, thank you so much. Oo, in public. Magbibigay ako 100. Ayan, thank you 100 pesos again for Jacqueline Barrientos. Ayan. Right. Pasalamat kayo sa may-ari ng BA Homes. Ayan, dapat nakashare yan in public. Mention Jacqueline Ventura Barrientos. Ayan. Galanting sponsor natin ngayon, guys. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Ayan. Ganun kagalante ang mga magkakapatid dito. Aderon Vlog, mega love shout out. Ayan. Ayan ang pinakabigatin nating sponsor in the house. Aderon Vlogs. Thank you so much. Sir Aderon, mega love shout out. Ayan. Sige, out muna ako i-check. Ayan, sige lang, check ko lang. Message mo ako paano ko ibibigay. Ay, through GCash lang dito on the spot, Ate Jacqueline. Pag may ano, ikaw na mag-send ng GCash. Ayan, new promoted natin. Jacqueline Barrientos, isang mag-send ng GCash. Thank you so much. Kanino ko ibibigay? Papalaro natin yung 100 pesos mo. Ayan. Ma'am Dayan, baba mo yung Gcash sa inyo po. Share. Ayan. Ma'am Dayan. Lapag ka ng Gcash mo, Ma'am Dayan. Nilapag ni Ma'am Jacqueline. May Gcash naman siguro siya. Thank you, Ate Jacqueline Barrientos. Dahil dyan. Viral ka ngayon, Jacqueline Barrientos. Corn. May Gcash ka, true Gcash na lang send to Ma'am Dayan, admin ko yan. Siya ang CEO ng kumpanya natin ng Bella Fajardo Channel. Ayan, Ate Jackie, binabanan ni Dayan Vergara po. Papapremyo natin yung 100 na do-donate ni Ma'am Jacqueline Barrientos. Ma'am Dayan, ikaw na po bahala sa isa-send ni Ma'am Jacqueline Barrientos. Thank you so much. May Gcash ako, ayan. Thank you sa pabiji-biji mo dyan, Mary Rose Campos. Mega lang shout out. $15 million in the house. Ayan. Ayan, may 100 pesos na tayong budget ulit. Sa 2020, pili tayo ng winners ng 5. Ayan. Meron pa tayo dito 100. Ayan. Ma'am Jacqueline, receive ko na po yung 100 pesos. Ito na. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. 500 na. 1, 2, 3, 4. Ayan. 500. 5 na tao mananalo ng 20 pesos on the spot because lapag agad. Dan SS, thank you so much, San. Ayan.
Sponsor ni Ma'am Jacqueline, 100. Ayan, bagong pasok lang si Ma'am Jacqueline sa atin, guys. Nag-support agad. Ganun tayo ng mahal. Thank you so much. Thank you so much. Send na agad na Gcash, OMG. Send na Gcash. Ayan. OMG, OMG. Thank you so much. Ayan. Isot mo ang call. Dayan Vergara receive. Ayan. Thank you so much. Oy, thank you, ate. Kakausapin natin. I-aakyat natin. Walang kakyat na nga. Ganito na lang. Pa-shoutout natin. Thank you so much, Jacqueline Barrientos. Thank you so much. Thank you. Love you ako watching. Happy birthday advance. Dahil dyan may surprise. Ayan, Jacqueline Ventura Barrientos, guys. Ito po siyang pinakamaganda. Ayan, magkamukha kami, di ba? Oh? Ayan, magkamukha kami, di ba? Ayan, maraming nagsasabi sa'yo, viral ka ngayon, no? Grabing pamuri sa'yo, girl. Ako girl mo. Bigyan mo sila house in lot. Thank you po, Ma'am Jacqueline. God bless. Ayan, from Leslie Marmol. Ayan, thank you to Ma'am Jacqueline. Ayan, thank you po, Ma'am Jacqueline from Jen Stephanie Madera. Ayan. Oy, thank you, Ate Jackie. Malapit na tayong ma-monetize, Ate Jackie. Alam mo, may pang-birthday ka na dyan. Tayo dyan. Times 5 yung 100 mo. Congratulations! Ano, kamusta ka dyan? Sana all mag-isa sana. Dalawa tayo. Char! Wala akong magawa, no? Buti napadaan ka sa amin. Napilita ka tuloy magbigay sa amin. Part. Ayan si Jacqueline, guys. Ayan. Pakita daw ng face mo. Hello, ma'am. Ayan. Salamat, Ma'am Jacqueline. Ba't ako naka-makeup ba? Ayan. Makikita to ng ano natin. Mga followers natin. Hello sa 1,000 followers natin. 1,400 na po tayo. 400 ba? 40. 40 pala. Wow, sana dalawang phone. Ayan. Ay, mamimigay na ng phone. Ay, bibigay na raw ni Jacqueline yung isang phone. Ayan. Nakilita. Papalitan na natin yan. Itapon na yung luwa mong phone. Ayan, Jacqueline, guys. Diba? Magkamukha tagal tayo. Baka lang talagang mama natin. Tingnan mo, oh. Ilong lang talaga magkamukha sa atin. Tapos yung ganda, yung mata, tsaka yung kalooban. Yung heart, diba? Ang dami yung nag-heart sa'yo, guys. Ayan, wow. Ma'am Dayan, send na daw sa'yo, Ma'am Dayan. Send na sa akin, receive. Thank you so much. Buti mag-isa ka dyan. Mag-tagger kayo ni Ate Bani. Tawagan mo siya. Yung nagpaparamdam si Bani. Ayan. Manood sila eh. Vlogger na kamo si Bella. Char! Vlogger kunwari. Naloka ako. Marami kasi nag-ano sa akin mag-force. Pino-force ako mag-vlog daw kuno. Diba kasi? Oo, nabuburingot na nga ako. Na ako kakal. Pinakakapos. Tawa sa akin. Baka sabihin nito, babalik siguro ka panood, tawa ka ng tawa sa store, sa gallery.
Ito po siya po may-ari ng Glorieta sa Maka Makati. Ma'am Diane Vergara, natanggap ko na po, Sir Bella. Salamat, Ma'am Jackie. Ayan, love, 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 Mama Chuchuk. Ayan, puro heart sa'yo nariris. Ayan. Tuwang-tuwa yung mga wakwakers. Ayan, solid supporters, wakwakers yan, Ate Jackie. Thank you so much. Hindi ako iniiwanan ng mga wakwakers. Chris Anjoy, Renwali, Abigail Sandaga, Emma Persano, Jonah, mahal ko. Ako wala tanggap sa Gcash ko. Hindi ka pala nalo, Jonah, mahal ko. Wait lang. Ayan. Ito na, na-receive ko na rin yung 100 pesos ng Jackie sa akin. Ayan, matuwa rin na tayo ng Jackie. Ganun siya kayaman, guys. Ayan. Tapos magpapainom pa yan mamaya. Wala. Dayuhin nyo sa Dunggalo, guys. Pag isa lang siya ngayon. Kung makakalabas tayo. Ang init. Nakakati yung kamay ko. Nakakati. Gusto ko man palang pera ngayon, Char. Bigay tayo ng 20. Ay, sino pa-sponsor pa dyan? Ah, sir. Madaming sponsor dyan. Decor band, hindi ka na makikita sa loob. Lagay mo sa bag mo. Diyos ko, ikaw pa ba? Maparaan ka dyan. Ano yan? Sa dati pa rin? Yung bahay mo. Eh, wala na. Puro pa ako ng galo. Hindi ko nabasa. Ganun talaga kabis yung live chat natin. Hindi, ang paspas kasi nung live chat. Lady L, tusok na po. Maraming shout out. Isang pagkaking magayon. Ayan. Watching from Miami. Ayan. Lady L, wife Magayon. Ang wife ng Magayon. Neri Kanyete, may shout out. Wife Magayon. Ayan. Let's give her. Thank you so much sa 17 billion and a half. Wala pa. Sabi ni Ma'am Jackie, nanalo na ba si John? Wala pa siya natanggap. Hindi pa siya nanalo. Mamaya pa siya mananalo. Nakita mo ba? Wala pa daw siya natanggap. Guys, guys. Kausap ko siya. Bang ganun. Pares kami ganun. Lamang lang siya ng care sa akin. Kumusta, Ma'am? Wife Magayon. Thank you sa sponsor, Ma'am Jacqueline Barrientos. Pura. Maraming natutuwa sa'yo, girl. Team Bokya, Nyari Kanyete. Wala pang Nyari Kanyete, meron ka ng 20 dyan. Kapag ka ng chinas dyan. Totoo yan, mapaprank ko ba yun? Dami yan, 17 million, magpaprank pa tayo dyan. Kaya naghanap tayo ng sponsor dyan, magpaprank tayo. Wow, kami, wala kami yung ngayon. Sana all work from home. Tatagit ka na pala, layo-layo. Sino kasama mo na dyan ngayon? Oo nga. Sana. Apuntahan na yun. Sunduin mo na ako. Ito, puyat na naman ulit. Wife Magayon. Ay, Ma'am Diane Vergara. Ayan, 14 million in the house.
Wala. Puyat na bukya pa. Yun na mahal ko, puyat na bukya. Ibibigay ko kasi kami kanina sa kabilang ano. Kami kanina sa support ng mga small YouTuber. Ayan. Marami na nag-share. 40 na 20. Tanong yung pati siya. Lord, mababang tayo ngayon. Ah? Yan ang gusto ko sa'yo. Tapos nagbaba ka ng Gcash mo sa baba para receive price ka na rin kunwari. Isend mo yun. Ganon. Kunwari talaga. Makikita rin yung number to. Takot makita yung number. Baka kasatanin ka ng ano, KMGS dyan. Maraming tao. Ayun mo, maraming katawagan. Maraming mata. Okay, salamat. Sir, ayan. Thank you. Ayan. Make sure lang guys, naka-like and share po tayo para ma-process nyo yung 20 pesos ni Ma'am Dayan. Ma'am Dayan, ikaw na pala mag-send ng 2020. Ayan. Minus mo sa ano natin. Ha? Ma'am Dayan, taga saan ka daw? Ay, pili ka mag-comment ng taga saan Ma'am Dayan. Mag-comment ka doon para counted mo comment mo. Kaya tanong ka ni Ma'am ni Ma'am Jacqueline, taga saan ka doon? Ayan. Alas 12 na pala, di ako napansin oras. Ayan. Alas 12 na araw. Ayan, may nakatambay sa labas. Mary Rose Campos, tambay sa labas ng makapanood live. Tawa-tawa. Oh my goodness. Mumuing ka dyan. May mga aswang dyan sa labas. Huli. Hindi, nasa ano yan, nasa bundok yan. Nasa taas yan ng nyog. Hirap. Diyos ko, hirap signal sa private na room. Nasa late ka, ayan. Nasa Bukol, o diba? Iba-iba yan, dapat iba-iba na tutuan ng lugar ng Bible Live. Sino kayo maswerte ng tukalan ng mababalatuhan ng 100 pesos? Yan ang job. Ibang tao ang papasaya natin dito. 18 million in the house. Nangangarag pa ako ng kalita na bigla ako. Ayan, tagay na bigla ng year. 7-11 na yun. 7-11. Salamat, Sis Mercy. Ang magdo-double check ng Sis Mercy, Gianna Salat, tsaka si Ma'am Dayan. Tapos, Ma'am Dayan, yung bigyan mo na lang ng 2020 lahat yung merong share. Tapos, ang Gcash nila dapat, dun sa share nilang baba nila yung Gcash number nila. Para sure na sila yun. Tapos, ang mag-moderate sa atin si Jacqueline Berian. Ayan. Baka makadagdagan kayong sponsor natin. Ayan, tawa sa patigap. Ayan, thank you so much guys. Ayan, doon tayo sa isa. Nanonood ako ni Adam na live ni Days. Sino nandun? Andun sila. Ayan. Nagkasabay kasi kami ni taga andito si Secretary, si Sheila Olarinda. Sabala, Baby K, sino nagtuwad? Ayan. Wag mo na namin tuwad, okay lang may tuwad. Sometimes talaga sa buhay-buhay natin may magagalit ng pare. Huwag mo nang pasinin. Sa magkakapatid na, hindi maiwasan pa may mag-aaway. Diyan pa kaya sa white school Lord. Dapat, lang tayo? Sport ba? Hayaan mo yung mga nagtutuwad kasi medyo may hindi siguro nagustuhan sa atin dahil dislike na. Yun lang, huwag nyo nang gawa ng ibang meaning. And thank you, di ba?
Diyos ko, ang sakit na ng ulo ko sa bingo. Di nanalo, putik. O pwede naman lang nanonood pa yun. Kaya ano siya. Nilalapag na yung Gcash. Ano ka, sabi ko yung nagtuwan 100 pesos agad. Nakang tawan ko ako. Ano na lang kulang po ate sa ano sa WH 800 watt hour. Tapos monetize. May ads ba kayo? Meron yung malabas. Wala. Kasi kilolong yun eh. Nagsisend yung iba sa akin, may ads na daw. Sabi ko, hindi pa ako monetize. Kaya nga, 31 number 25. Puro na po. Wait lang muna. Hintayin muna natin sa Monday. Hindi rin Monday. Palista mo na lang kay Mercy or Diana. Meron. Kailangan 5 na kami pagluto. Nagtitinda kasi si Ma'am Daya ng ulam. Yan ang negosyo ng rest ng restaurant niya. Nabiyayaan sa YouTuber natin na kasama na si Nini Days. Ayan, tuloy-tuloy na Thomas Ma'am Dayan. Ma'am Dayan, siya na rin nag-manage itong ano dito. YT natin. O, di ba? May ano din tayo. Kasi CEO pa tayo. Baka gusto mag-apply sa amin. Tuwing presidente. Kailangan namin shareholder. Kailangan nga namin work from home ka presidente ka ng kumpanya namin. Ba't mag-consolation prize lahat winner yan? Oy, ba't Oy, lahat ng 11 million in the house na nandito, meron po yan 20 pa. 200 lang yan, oh. 2020, lang kayo. Di ba 200? Oh, 220 na yan, oh. May 100 plus na lang akong dadagdag, tapos may 100 plus si Ma'am Jacqueline. Wala sa Steve. Wala yung nag? Ano? Gold price pa rin, hindi ako kapalit ng agency. Gusto ko mag-update, tawagan mo kasi ng visa kung anong status. Oo, yung ganun pa rin. Kung saan na kami nag-apply noon, doon pa rin. Diba, dyan kami nakatira sa inyo sa Las Piñas noon. Nag-apply kami. Umuulan, bumabagyo. Panimuso namin yung Francis, ni TJ, ako, si Tomas. Grabe, yung butubad talaga kami nagtanggal ng pantalon namin para makalusong lang kami sa interview. Nalala mo yun? Bumabagyo yun. As in, nakashort kayo para kami mga taong gala na taong klaseng ewan ko yun. Tawang-tawa kami apat ko. Si DJ, si Francis, ako, si Tomas. Puro kasi, puro kami.
Ayan si Ma'am Tirayal, kung alam niyo lahat ng mga procedure. Ma'am Genevieve Tirayal, pa-monitor lang kasi si Gianna Sala mukhang hindi niya alam. Gianna Sala, ano ba yung procedure na dito? Check mo yung mga na-share nila. Ayan, siyempre naka-share. Tapos doon nyo na ilapag yung Gcash nyo para masendan na agad ng mga admin natin. Mga admin natin. 3 admin natin dyan nakamunta. Si Ma'am tayo nagpaalam na tulog pa yun maliting araw. So ilang oras na tulog na? 4 hours. 5 minutes. Pag 5 minutes mag-start na dito yun. Kasi tuluto yun ang panghahalian ng mga trabaho sa labas. Thank you, Ma'am Dayan. Congratulations, Dayan. Winner na. Si Leslie, pasabugin ko hindi nagtantos. Nakikipag-bingo rin kami, di ba nagpapabingo kami lang. Ako dito, hula-hula lang. Ano-ano lang hula ko dito. Anong mahawakan ko, minsan, ayan, nahula ko atong grade. Minsan, pampatay ng cookies, minsan pampatay ng kapit-bahay ng esposa. Bakit? Mary Rose, pumasok ka na, baka mumuing ka dyan. Lahat na nandito, dapat may nakashare. Ayan, pag nakashare kayo, mati. Hindi ako yung sir ibang video. Ibang lesson. Ayan, thank you so much. 11 million in the house. Gabi pa lang dito, ikakarating ko lang. Bukas na. Kumain ka natin? Dan, Tatawagin ko yung mga nandito. Lista mo na ito, sino ba dyan? Ma'am nandiyan ka pa ba, Ma'am o Gianna Stala, nandiyan ka. Pwede nyo listahan nyo, ha? Tatawagin ko tapos ilapag yung Gcash. Dayan Vergara, Jonah Mahal ko, Mercedes Lambaka, Gianna Stala. And Dalia Chanel Layisi. Abigit Sandagay, Mamerciano, Chay Gono, Cristel Berentes, Disney Marmol, Merben, Jutilia, Ria Tingkenya, Julian Llanera. Gcash. Magsisend kayo pag may share tsaka yung Gcash nakalapag sa baba. Confirm lang natin dito magkama. Ang Gcash na nakasend sa akin. Hindi ako wala akong Gcash na budget. Ma'am, dahil ang Gcash. Alin? Wow, sana all. Ganda-ganda mo dyan. Ganda-ganda mo. Yung unggoy, kawawa naman. Lalagay. Sana all may living ganyan. 42 inches, 55 inches. 32. Ang laki kasi tayo sa screen ng TV sa cellphone. Then, third big class A. BBK, yes, BBK. Pakatang sa BBK, Flore Mendoza, General Incolilla, Genevieve Charlie Rodriguez, Eric Cañete, April Rose Pradas, Aran Eros, Claire Lobo, and Makakay, Villa Olerita, Nashin Coreta, Nina Mapalag, Yan, Nina Ignacio, Yan ang natin bang Crystal Present.
Stal Vlogs. Ayan. Marie Chris Aquino, Vanessa Agustia, Chris Anjoy Quintuale, Erson Pangina, George Juan. Pero dyan kanina yung bagong pasok. Pero naman lumikit sa atin. Ayan yung may share. Gusto nyo na, screenshot nyo na, Ma'am Mers, please get Joanna Sala. Kaya nang bala mag-send ng 2020 dyan. Oo, nakita. Oo, nakita ko na to. Wow. Sana all nakita yung... Paano kaya? Pero din ako kayo, hindi ko nakita yung live nila. Nag-iil. Paano mo ginawa yan? O, meron naman kasi smart TV dito. Kasi hindi ko malaman kung paano malabas yung chat chat niya. TV. Patingin nga. Okay. See, may nakita nga ako ganyan. Tapos lalabas niya sa gilid. Okay, perfect. Yun lang pala yun. Basta ko lang i-play yun. Naka-play, ayan may naka-play kasi ako, ayan. Dami yan, na device. Ito yung bahay ko. Wala, nasa Pilipinas na lahat. Oo, kahit ako lang kasama. Solo kami kwarto. Bawal na may kasama sa kwarto kasi COVID. Simula naman pa, may COVID-19. Wala na. Sige, isa-isa na kami. Pero maliliit na kwarto lang. Para kami. Hindi, opening ako. Oo, nakita ko nung parang araw. Bakit namatay? Oo nga. Mm-mm. Yung naka-uniform na eh, tapos nag-send sa akin, nakausap ko, nasa duty siya. Tumawag ako ng parang. Tapos ngayon nga, Ganji ka, di observe wala. Hindi ako di off today. Maaga lang ako uwi. May love shout out, Ma'am Nini Days. Ayan, magbibigay. Ano si Ma'am Nini Days? Nandito si Ma'am Nini Days? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yung second dose na lang hinihintay ko. Wala pa kayong vaccine. Second dose. Naubos na. Wala pa kasi point. Pfizer, tapos AstraZeneca. AstraZeneca una, second dose. Wala pa. Pfizer na. Puro na Pfizer yung dose namin. Wala. Ayun sa bangak natin. Dami ng lista dito. Mahirap yung mano-mano. Walang tali. Kailangan gawin lahat. Diba? Mano-mano pa rin ako dito. Ako nagtaba.
Ikaw nga po. Ikaw magbibigay ng mga price na kanina. Kaya nga pinapalit sa tayo lahat ng kasali na kahit follow kayo sa Lord. Like, tapos pagkama basta 11 lang yun. Lahat po ng ating adobo naman ang type 5 ganon. Baka naman yan sa alam. 100 pesos na yun. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan. Ayan. Ito na lang tayo. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, putol-putol. Putol-putol ba? Ilista mo lahat yung ano, tingnan nyo, Ma'am Mers, nandiyan na sala, sista yan, patingin ng ano, mga nakashare ka ako. Mention dapat ako para nakakita ka. Pag nag-shoot na yun, para yan. DJ Jonel Sagayno Remix. Boom-boom po na narinig mo?
bukas. Wala pala link sa pinaka. Wala ba? Di pa ako nagsalita. Go. Tapos na yata lista ni Sis Mers. Nag-check si Sis Mers. Looking over the rainbow and chasing dreams. And though I find someone whose love I could demand, I don't know what to do. I need a helping hand. Catch me, I'm falling in love. Catch me, I'm falling in love. Catch me, I'm falling in love. Falling in love with you. Nakatagpa ka. I'm falling in love. Catch me, I'm falling in love. Catch me, I'm falling in love. And I don't know what to do. Kuya Eds in the house. Mega love shout out. Ayan, Kuya Eds. Thank you. Busy mga idol. Thank you. Dito sila punta ko sila sa inyo. Araw. And bye-bye, Mr. Ed. Kuya Eds, love you in the house. Ayan, Kuya Eds. Kuya Eds, mega love shout out. So many places and done many things. Ayan, dito nga tayo. You got feeling and loving dreams. I thought I could always say I'm the woman of the world. And when it comes to love, Kaya nabigyan ako. Kumusta na mga idol? Shout out sa inyong lahat. I'm falling in love. Catch me, I'm falling in love. Catch me, I'm falling in love. Falling in love with you. Catch me, I'm falling in love.
Wala ka pasok, Bella. Closing ako, sir. Bukas pa. 5 p.m. Ayan, naging shout out. Yes. Me and Live, thumbs up. Thank you so much, Me and Live. Me and Live, mega love shout out. Ayan, nakapita po si Kuya Ed. Diba ni Dragon ko halo. DJ Jack. $700 pa, Ma'am Chai. Guno, thank you so much. Ayan. Thank you, Ma'am Chai. Guno, ayan. Thank you. Dan sa nakapin host. Sponsor time. Ayan. Ayan, thank you so much. Sponsor time nakapin host. Thank you so much. Meron dyan si Ma'am Jackie din, sir. Ayan naman si Kuya S. Thank you so much. Thank you, Sir Ed. Pasukin niya yung bahay ni Sir Ed, hindi pa kayo dikit-dikitan nyo na dahil ayan na naman si Kuya Ed. Sponsor time. Oh, thank you so much. Ayan. Ma'am Chay, thank you, Ma'am Chay. Yan, Sir Ed. Surprise Bella, Kuya. OMG surprise. So mag-grand entrance tayo sa end of August, sir. Makadaling ko yung laptop dyan ako sa inyo para kasama ka mag-ano tayo. Ikaw mamimili ng mga winners natin. Ipapasok ko sila sa banga, tapos ikaw magbubunot. O, di ba? I-inform kita, dapat matapat ng hindi off mo yun. Thank you so much. Nililinis in the house. Andyan si Kuya S. Nobyo po. Pasukin nyo na. Dikitan nyo na. Bakasan nyo. Panoorin yung video para makadagdag tayo ng double yung ni Kuya S. Saka road to grade 2 na po siya. Road to grade 2. Ayan. Dan Kuya S, thank you so much. Dari Ganyete, ayan. Hindi yan magdalagas. Ayan, din Kuya S. Dito yan. Guys, nag-dining yan sa amin nung nakaraang buwan, nakaraang araw. Thank you so much. All kalim lang. Tapos pinadalan pa talaga. Kaya pa mismo nag-abot sa akin ang kalim yung personal ano. Kung hindi dahil sa kanya guys, wala tayong papalaro papag-game. Hindi natin marin ng 1,000. Support tayo kay Kuya Eds kasi magaling na magsalita. Ayan, may mga tropa yan dito. Ayan. Kuya Eds, 15 na lang kulang niya. 15 na lang para makagraduate na. 15 na lang. Nag-iwan ako ng bakas, sir. Ayan. Second holiday at holiday. Thank you, Kuya Ed. Buti ka pa, Kuya Ed. Bella, may surprise. Ayan, may pa-surprise siya. Nakaban ako sa surprise mo. Ayan. Pinababa ko yung bahay mo, nanalo sa akin nun, ma'am, ay sir. Ma'am tuloy.
Sir, si Nini Days. Andiyan si Ma'am Nini Days. Tsaka siya na rin nagkapag ng bahay mo kay Ate Long. Ay, kay Adam sa Apple 29 ba yun? Adam Vlogs pala. Ito nasa Jeddah po siya. Si Sir Eds Nobiamo siya damam. Parehas kami ako sa RP Park. Hindi ko makalugar kayo na dumadayo para makakain makita. Dinayat sa Galang Park. Monster Ed. Oh, sana all. Thank you so much, Sir Ed. Testing, pasok. Ayan, another blessing agad. Nagdiwa na kayo ng mga Gcash nyo dyan. Yung mga wala pang mga Gcash, salamat sa mga lods. Lian po kayong lahat. Thank you so much, Kuya Eds. Wala naman mga bahay yan, Kuya Eds. Talagang visit supporters, Wakwakar, team, friends, and me, live, at yan. Kung hindi ka panikit yung may live may ano siya, may third month anniversary po tayo sa 12 or 11 po tayo. Wala pang ng bahay ni Princess in Me Live is start lang yung premiere ni So Pod. Para mapasok ni Sir Kuya Eds, pag-ano kami doon, tatambay kami Kuya Eds doon. Basta, may pa-surprise si Kuya Eds. Ano ba? Makakasayaw na si Kuya Eds doon. Thank you so much, Ate Jackie. Yan yan, ha. Kaya di kayo natin pa ni Chaigo, no? Salamat sa inyong lahat dyan. Mary Aso, yan, ha. Mega big lang shout out. Chalo Rodriguez in the house. Kaya naman ito, Rhea de Kenya. Leslie Marmol, Chaigo, no? Ayan, BBK. Eric Cañete. Emma Bersano. Secretary ni William G. Calvisto. Benz Black Christopher. Abigail Sandaga, Stephanie Matera. Ayan, sino pa? Leslie Marmol. Kuya Eds Novio in the house. Jackie Lee. Early Rose Campos. Erica Tapida. Ayan, Flory Mendoza. Tinian Live. Thank you, Tinian Live. Magpasok sa aking bahay. Pwede ka magbaba ng bahay mo dyan. Si Shally Rodriguez na ba premier rin, ma'am? Ayan. Thank you so much. Pasukin nyo na. Ayan. Kuya Eds, I love you. Miss you so much. Keep safe sa inyong lahat sa patuloy ng pandemic. Ayan. Thank you, sir. Thank you, Kuya Eds. Love you. Ayan, Kuya Eds. Love you. Wakwakers ko pinapatrabaho ko na, sir. Ayan. Sa pinalakot ko dyan. Nakapit na, sir. Ayan. Dami, ha? Thank you so much. Princess and Me Live. Thank you so much. Happy Jacqueline Variant. Hello, Boss Madam. Nagiging ng shoutout. Ito, isang kiss para sa iba. So, Boss Madam. Ayan si Boss Madam. Ayan. Boss Madam, nagiging ng shoutout. Boss Madam. Ay, susunod mo wala.
Madam. Thank you, Boss Madam. Ayan. Visit pa ulit, Boss Madam, na matintang kita ng unlimited iced tea. Rin Life Farming Vlog. Mega shoutout, thumbs up, idol. Thank you so much. Salamat na kayo ng bahay dyan habang nandito yung mga walkers natin. Huwag mo kalimutan yung nakapin. Kahit huwag na nitikitan si host, basta yung nakapin, sponsor lang natin. Okay na ako dyan. Ayan. Saka binaba ng Urago Walking Bird. Saka sumunod din sila dahil sa tatang ng premium na sa natin Walking Bird. Ang daming new friends. Pasok na kayo mga new friends. Dito po na po yung nakapin. Si Kuya Estro View po yan. Sponsor. Like a dancer needs a floor. And I can only holding on to me. Oh, now tell me that you're coming back. One word is all I need. Now I feel you with a new emotion. You cry. I'll be alone and nothing all the night. Do you wanna take me tonight? Do you wanna make me nice? Do you wanna, if you wanna take me? Do you wanna make it right? Do you wanna let us? Do you wanna take what you need?
Okay na, okay na. Hindi ko nirigan yet, kaya. Okay na po. Ay, yan. Hello. Hello. Wala. Hello guys. Think my video. Sige lang Kuya Eds. Thank you so much Kuya Eds. Hello, ayan. Jack, muna. Isingin pa. Yung boses mo lang post mahina, pero yung tugtog tama lang. Okay na? Okay na? Ayan, okay na. Thank you so much. Hi, Bruno. May nag-group shoutout. Deep inside my heart, like the emerald. Leaving all your bumps and your lies. 15 million and a half. In the end, I lose. Only you turn my life, turn it just this way. Touching the light, it feels like heaven. Touching the light, so lucky love. Meron. Lost in your life, and I'm secret. Kape. Ayan, Charlie Rodriguez. Sabihin na tayong pang kape kanina dyan. Charlie Rodriguez. Hello. Thank you so much sa lahat na nandito. 17 million in the house. Patikit naman si Kuya Eds, guys. Ayun, no? 14 na lang kulang. 200 na siya. Ang first. Boss Madam. May kami shout out, Boss Madam. Lauren Mendoza.
touching the light. We try to know we're thinking just for tonight. Let the feeling running over the fires to make it your Kape, thank you po. Don't give up the picture of tonight. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think to forget. Only a time. We will sit like we nation in the night. You and me, better together. May pag-game po. Oh. Pag-game, okay, pag-game. Ang game ko. Ano mag-game natin? Bigyan mo ng kape. Pero ang kape dito, maraming kape dito. Baka, ayan pang kape, kay Ma'am Jacqueline Ferriento. So much. Game, type game. Stop to moving, just listen to me. Will be better not to lose your mind. Get the moment, enjoy yourself. Try to touch it with your lovely eyes. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think to forget. Only a time. We will sit like we nation in the night. Money is still away. Maybe nagagam na lang kaya. Red. Ang kape. One of that. Bunot na lang. Oh. Long pin na. Wait lang. Host out na po ako. Patulogin ko yung baby ko. Salamat. Yung song yata na kay Happy Sir Dala. Wawa na ako. Bankrupt na ako. Papapanalo mo lang, bankrupt na agad.
na talaga ako. Kapasok ko na sa banga, bubunutin ko na lang. Mag-stay ng matagal dyan. Ayan. Di bang maswerte yung mananalo ng 20-20 pesos pang kape? Ito muna para lahat mag-ista. Benefit right. I'll move your body to the house beat. Kuya, huwag kang ay. Ayan, ayan, laban creators. DJ John Ray Remix. Entertain muna natin sila Ate Jackie. Lista lang ako. Oh. BBK next. Type nyo ng number, present kayo. Present number 1, present number 2, present number 3. Alam nyo kung sino kayo dyan. Number 3, number 4, number 5, number 6 hanggang 35 po tayo nandito 35. Maria na 20. Siguro, tapos, 3 taon ko lang ito galing ang Pilipinas. Tapos agad, yun. Remix. Number 8, name of our son, yes, perfect. 5, present. Number 5, Talia. Erika sa pina, last na ko, number 36 ka. Erika sa pina, 36 ka po, 36. Dati kaya rin kasabida. Thirty-seven Castle Jackie, Marientos, 37.
Number 37 ka na. Thirty-six ka, Erika, sa Pida. 37, Jackie Barrientos. Nataka na talaga ako. Present 37, ayan. Irian Soriano. Nataka na talaga ako. 38, Irian Soriano. Nataka na talaga ako. 38. Namin. Number 6, meron ka po, meron ka. Erika Niete, meron ka. Alis na kita. Number 18 ka sa akin. Number 18 ka. Number 18, Erika Niete. 1, Juan, Jonah, number 2, Jonah Mahal ko, number 1, Diane Vergara, 3, Mercedes, Diana Sala 4, 5, Dalia, Tiffany Manera, 6, 7, Abigail, Emma 8, Taiguno 9, Cristel Berentes, 10, 11, Leslie Marmol. Tas, alam mo na yun. JR Mix. May trick ka na Mary Ann. Kayo lang muna kayo dyan. Bigay ng shoutout sa 16 million in the house. Sure, gusto kayo. Tete nyo may bagong pasok dyan. Bring that ass back like a boom boom. Samurai. The best music mix on JRR. Parero. Hindi ka magkaan.
Type nyo lang mga present nyo. Present lang kayo, present. Number, present lang kayo. Babasahin ko yung mag-present, ibibigay ko yung number. Kung hindi nyo alam yung number nyo. Iowa. 11 Desti, Eman, perfect ganyan, perfect na yan. Mega love shout out Princess and me live in Scotland. In the house, thank you so much. Bria, the Kenya 13, thank you so much. Thumbs up to your bababa ng bahay ni Princess and me, sa akin, tustukin na yan para patutukan natin dito. Ma'am Jacqueline Barrientos nandiyan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Bananas for more! Ayan. Present. Okay, lahat ng present tama kayo lang may number. Tama na yung number. Pag pumasok kayo sa akin, alam nyo na ilalapag yung number. Sonic Wave Disco Mobile. Gulo ng buhay nila. Ayan, binabani Chai Kuno yung bahay ni Princess and Scotland, yung hindi pa lumikil Princess and Mint Live Scotland, pabakas ng Bella Pardo. Doon sa premiere niyan, may live chat doon. Palagay na lang ng Bella Pardo. Check natin +1 attendance kayo sa akin. +1 attendance at entry. Present 22. Disco Mobile. Ayan, matandahin kayo. Ayan, tama. Balik ko sa Thank you, Ma'am Princess and me live in Scotland. Nakapin po si Ma'am Princess and me live in Scotland. Pinabanin kahit puno yung bahay. Premier, kapunta ng Bella Fajardo. Pa-monitor, Ma'am Mercy, pa-add ako ng 1K. Send mo sa akin lahat ng may comment na Bella Fajardo. Pa-live chat po sa Premier, tapos ticket bakas, SS send sa'yo. Thank you so much. Last 5 minutes tayo. Bakas sa binaba ni Kai Gono, ayan nakapitcha po sa Ma'am Princess Amy. Dahil Scotland, 5 entries po idadagdag ko sa inyo. Automatic, meron kayong 5 na additionals. Mirian may 5 na, so total 10. Jacqueline 10 total. Erica, Stevina 10 total. Joros 10. RC 10. The rest, doon, nasa konti na po lahat ang entries nyo. Si Mercy sa Dalia pa lang muna dito, nasa 25, 20 something. 26. And Dalia's channel is 21. Stephanie Madera, 18. Chai Gono, 17. Estimar Mall, 15. Claire Lobo, 13. The rest, plus 5 pa ako naman.
Baka pala may blood type O plus medyo pwede donor. Type O ako, te. Jack. Paano? Isend ko through Gcash yung dugo ko? Pwede ako lang tumipin. Alang Tuesday, ayan. Guys, kung sino man po pwede mag-donate ng type O plus na dugo sa inyo dyan. Ayan. O plus. Around Tuesdays. Di ba ka meron? Ayan. A plus B. Baka snap po na yung siya sa 17 million and a half. Ma'am Jack, taga saan ka po? Jack, taga saan ka daw po? Walang kagdag po. Kag-iik. DJ Rams, Idol. It goes a little something like this. Cause this boy wants to get stay. Loves more than he can handle, girl. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending, babe? Don't let him steal your love from me. Tayo po namin yung point. Ayan, 13 million and a half. Kunti na lang. Tapos na. DJ Rams, Idol. Andi. Tayo. Lanao del Norte, Mix Club. Bawal mag-donate ng dugo ang mga anen. Ayan, ito po lahat po. 70 lang dito pero lang dito 38. Alista. So, Mary Ann Soriano 38, Jacqueline 37, Erica Sabida 36, Joros Sobereros 35, 34 Hershey Pangilinan, Chris Ajoy Pintralo 33, Don Sotan 32, 31 Vanessa Agustia, Marie Chris Aquino 30, 29 Crystal Vista Vlog, Dinaligating Bank 28, Get the Viva Ignacio 27. 26 Eda Mapalo, Nashlin Barreta, 25 Shali Olarita, 24
23, Baby K, Lauren Mendoza, 22, Ginalyn Bolivia, 21, 20, Genevieve Rayal, Charlie Rodriguez, 19, 18, Mary Cañete, 17, April Rose Pradas, Ara and Carol, 16, 15, Claire Loco, Julian Llanera, 14, 13, Ray Alexandria, Melvin Vitilia, 12, Leslie Marmol, 11, 10, Cristel Berendez, Kai Kuno, 9, 8, Emma Bersano, Abigail number 7, 6, Stephanie Bandera, 5, Dalia Laisis, Diana Sala, 4, 3, Mercedes, Donna Mahal, 4, 2, 1, Diane Vergara. Say present, type K. Next. Munot na lang tayo. Give me something to dance to. Here we go again. Rapol na tayo, rapol. Mapapasahin nyo ng 20 pag natama nyo yung number. Radars na, naubos na dugo. Ayan. Nandito na sa kayo lahat sa bangka. Okay. DJ Erjun on the mix. Okay. Hindi ka maubos yung pera. Here we go again. Makaroon ko na pati. Pangalan. You're so fine. Dapat mahulaan. I'll be yours till the end of time. 'Cause you made me feel. Salamat sa nag-stay in your room. Sa house. Color. Lauren. Gusto mo dagdagan ito ba? DJ Erjun on the mix. Ay, dahil pa yun. Here we go again. DJ Erjun on the mix. Pamigil kaya ito. Yun, na mas word ko. Yung tama. Ibulot na tayo This is the para mix of Carles tulog and tayo. Top DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix. Ayaw na yan ng takbit. Huwag na naman. Anong pick natin? Blue, red?
tayo. Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is how we do it. This is how we do it. This is how we do it. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club. Love and support. Nandito na ako sa mga Princess and King. Erica Spatita, Bella Fajardo, Baby K, good luck everyone. Bella, Marian Soriano, Inding full support from Bella Fajardo, Stephanie Madera, Jonah Mahalco, Bella Fajardo, Mercedes Papa, Bella Fajardo yan. Bella Fajardo, Emma Fajardo, Edmund Bella Fajardo, Kali Rodriguez, Bella Fajardo, ayan. Love you from Galactic, ayan, Eric Anyet. So sila lang dito mabubunot ang pasali. Yung na-mention ko, nasa mga lang dapat manalo. Pangalan nyo nandito kayo, wala kayo sa premiere, comment, tigwak kayo dito. Nagbakas kayo doon sa premiere sa taas, yung mga pinabanit siya ibuno, ayan no. Okay, pila na tayo isa, red tayo, red. DJ Rams, the best. Present mo yung number mo, Tepa ni Madera, meron kang 20 pesos. Bakas na ho. Lanao del Norte, Mix Club. Tepa ni Madera. Number 6. Benjikas to Mercy Lampaka. Mercy Lampaka ka lang muna dito sa pipit. Kaya nasala will present you. Thank you so much, Miss Mercy Lampaka. Congratulations, Stephanie Victory! Madera. Victory! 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 Lanao del Norte, Mix Club. Congrats! Ayan, interesting. Next, 90 ulit. Nung tayo. Ulit tayo ulit. Tap lang tayo ulit. Napakaswerte mo ng babaeng ito. Present mo na yung number mo. Jackie Barrientos. Alam ko di mo ito kailangan 20. Donate mo pa ba ito? Present mo number Jackie Barrientos.
Pwede ko ba ito? Kapera naman mo, hindi mo kailangan medyo pang kape. Jackie Marietta, ikaw na! Victory! Victory! Nakikinig ka ba ba? The best. Ma'am Jack! Victory! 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 Jacqueline, wala na? Tanto ka na, Ma'am Jacqueline. Ate Jack! Doon tayo siguro. Next, hanap tayo na iba. Hindi naman ito na kailangan kasi dinit na yung 20 na. Tulog na, ayan. Tanggalin na natin yun. Jackie na yun to. Ulot again, ayan. Bigay mo na sa iba, ayan. Thank you so much. Bigay mo na sa iba. Thank you. Ayan. Hanap tayo isa. Red lang tayo guys ngayon. Red kasi nandito lahat. Marian Soriano. Ilagay mo na ang number mo, present number Victory! mo. Victory! Victory! Marian Soriano. Victory! Victory! Present ang number mo, present number lang tulo. Present hashtag number mo. Present number 38. Okay. Ito na sa'yo, Ben. The Spurs, palista sa Spurs. Andiyan ka ba sa Spurs? Ma'am Chai, ikaw na lang muna mag-lista. Wala ta sa Spurs. Tsaka si Diana Sala, tulog na ata. Inform mo na lang sila, no, Ma'am Chai, kung ano or sumang kayan. Andito si Mr. Percy lang baka, perfect. Nakikinig lang siya. Hindi pa siya tulog. Next! Third prize natin, 20 pa rin. Ano ito? Tago eh. Binibim de Real. Victory din yung Victory! Binibim de Real. De Real, wala. Jenny Grape de Real, wala. Wala siya, di ko nakakita kasi. I-present mo yung number mo, hashtag number. Kahit present number ka. Bunot na. Type next kung wala, type next. Tatlong next na makita ko, next na ako. Agoy, tulog na. Type next agad, type next. Pag wala, pag hindi nag-present ng number, type next. Next, 1, 2, 3, okay. Next, for 20 pesos again. Leslie Marmol. Leslie Marmol. That's it. Congratulations. Victory! Victory! Meron pa ang dalawa. Naghihintay na dalawang 20-20 dyan. Dalawa na lang guys. Isa na lang. Tapos ng isa pa lang. Congratulations mo na to. I-present mo na number mo. Chai Guno. Chai Guno. Andiyan siya. I-present mo lang yung number mo kung tama ba nilalapad yung number.
Chai Guno? Tulog ka na rin ba, Chai Guno? Yan, dyan siya nakita ko dyan. Chai Guno, lapag na number. DJ John Ray. Chai Guno, number 9. Yes, perfect. Ikaw nga yung number 9. Victory! Victory! Perfect. Last but not the least. Yan. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Nagpapadede ulit. Dalia Laise. Dalia Laise, nandyan? Dalia Laise! Nakita ko siya kanina dyan. Ewan ko lang kung tulog na o gising pa. Baka nag-dumidede siya. Kasi may ring dumide. Congratulations! Victory! Pag mo na number mo. Or matatambakan ka ng Victory! Dalia Laise. Tokya Agoy. Nasuso siguro si Dalia. Kasi gusto niya magsuso eh. Next. Type next. Tambakan nyo ng next. Bigyan natin ito iba. Charlie Kanin Dalia. Sorry, wala kang tape. Wala, tulog na eh. Agoy, next. Sino kayang birthday ngayon? Ayan. Erica Sapida. Lapag mo na number mo. Erica Sapida. Victory! Sapida. Victory! Lapag ng number, present, lapag ng number. Or manenext ka dyan. Congratulations! 20 pesos ka na. Erica! Tulog ka na rin ba o lumididi ka rin? Dumididi din siguro to. Ayan, dumididi din siguro. Dumididi ka rin? Wala, ayan, nag-present na 36. Ayan, 36, Erica Sapida. Ayan. Congratulations. Tingnan natin. Ilista ko. Try ko. Balik niyo yung pera kita. Korean. Stephanie Matera. Sino pa yung isa? Disney Marmon. Okay, so 200 pesos. Congrats to all winners. Victory! Thank you Victory! so much, BBK. Congratulations sa lahat. Nalista mo, Ma'am Mercy. Send mo na yung 100. Kaya na sala ng bahala sa yung send.
Para di tayo singil ng mga walkers dito. Total mo lahat ng ano, yung may share lang nakita ko 12 lang yung may share, so may 220 plus 100, 320. Plus 320 tayo winners. Ayan. Plus 100 pa kay Ma'am Jackie, naka 220 lang ako. Ibabalik ko na yung pangalan. Binabalik ko ulit yung pangalan. Na host, okay na. Thank you, Ma'am Nurse. I-send mo ng Gcash nila. Ayan, nakalap ko yung pangalan. Wala lang yung click down sa akin. Ako naman. Bukas po, wala rin pero ang wala, boses. Meron na. DJ Lil Drake's Remix. Low? Low? Hindi mo marinig? Marinig? Narinig ko nga. Nobody, just getting started. Naririnig na, ayan. 14 million in the house. Brutal. Naglilista ako, guys. Para bukas na ulit puno. Lahat ng present na pupuno ko. I-send mo sa akin yung breakdown ngayon, para ma-notify natin magkano budget. DJ Jonas, the Dino Remix. Mamayang hapon mag-live ako ulit.
Walong book. DJ Jonah Sagayno Remix. Dadagdagan ko yun. Wala talaga tulugan. Ayan. Dadagdagan ko yun. Yung apple cream naman tayo ngayon. Yung lahat na ngayon nandito may apple cream. DJ Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno Remix. Alang-alang wala na talaga book. DJ Jonah Sagayno Remix. Apple cream tayo ngayon. Kahit di ngayon apple cream, i-present nyo yung number nyo ulit. Present number. Yan na ako pumili sa pangalan ko. Copy, paste, 37. Ayan, boss. Number 9 tayo. Number 3 version Torrent. Bibigyan. Apple cream tayo, apple. Bata na ba position mo? Nititig ka lang. Nakatuwad ka rin ba? Nadi. Paano ang position mo? Dahil. Ano? Mag-isip ka, Ate Jackie, pag-game ka dyan. Pwede ka magpag-game, pwede ka magpahula ng mga lugar-lugar, mga bansa-bansa. Kung sino mo na nasa isip mo, ayan. Para mali-mali sila mag-stay. Ayan, magpapalaro si Jackie Beth Barrientos. Ayan. Papaisip na naman ulit. Ayan. Victory! Magwawaldas na naman siya ng ano niya. Ng kayamanan niya. Ang habang game, type game. Ayan. Nadidid si Pipi tapos naka-guard TV ko kaya ang hirap may hit lang card. Kala ko next lang hit. Wala kang silang hit mo. Wala na kasi. Hello. Pero may epekto ng quarantine, wala nang. Ayun, paula-hula ka ng ano.
Jack. Nawala naman utak. Naubos na isip ko eh. Alas. Yung butiki ng nagangapang sa isip ko. Nagapang sa isip ko. Ayan. Ulihin mo. Ipahula mo kung ilang butiki yan. Ano to? Walang tulugan. Sabi, di ba, walang tulugan. Ayan. Magpapalaro si Ate Jackie. Barrientos. Ayan. Ate Jackie, asan si Ayo? Patira matibay. Magbibigay yan ng pang-almusal si Jackie Barrientos. Through Gcash siya magsisend sa inyo. Matira matibay talaga. Game yung matira may 100 daw. Ayan. Siya mag-monitor yan. Jackie Barrientos. Ako matutulog na nakita niyo. Right. Di ikaw, sa'yo pa rin. Sa Gcash mo lang, hindi mo mabawasan. Kasi... diba? Pero kung 100, hindi mo mabawasan yung laman ng... May 100 ka, syempre ibabalik namin ni Ma'am Ted yung 100. Makikita mo kaya. Isasend niya rin sa'yo yun. Bring me. Okay, bring me. Ayan. Bring me. Bring. Talan nyo ng pulutan si Ate Jackie. Anong gusto niyang pulutan?
Gamit yung root tool niya. Susunod ako magbibigay ulit. Wala na blood. Sarado na siya. Pero yan naglulod. Ayan si Jonah Mahal ko. Ludan mo muna yung si Jackie. Ayan. Pag-uusap pa kay Jonah Mahal ko. Luludan ka niyan si Jackie. Through Gcash na lang kayo. Ito mapal. The best Bob remix in Western Visayas. DJ Jonel, Sagayno Bomb Remix. The best. Chicken cordon. Good package. Wala naman ang lupang tap. DJ Jonel, Sagayno Bomb Remix. Ma'am Jackie, salamat sa sponsor. Tulog na ako, Sir Bella. Salamat. Wala na. Super antok na talaga. Di ko na kaya. Good night, everyone. Thank you, Baby Casey. Tulog na kayo. DJ Jonel, Baby Casey, tulog na kayo. Casey, Sip, ma'am. Bukas ulit. At sana manalo ako sa sponsor mo. Bukas abangan ko eh. Pasok na yan. Kasi wala mo yung pasok na ito. Ayan. Nasa bunot lahat ng pangalan nyo nandito sa loob. Okay. Perfect. And apple cream na ako. Time check, 0 p.m. Sige naman mga kanyer, Neri Kanyete, nalis na nakita Neri Kanyete. Pwede ka na matulog. Ang matitira dito talaga magpupuwin ang isang daan. Ang super chatter puyater natin dyan. May 100 pesos para kay Jackie Ventura Barrientos. Umaga na nga.
Sino kaya matitira maglalaban-laban? Thank you, Ma'am Kai, sa pag-game sa akin. Dahil dyan, marireceive mo na. Sabay na lang natin sa Grand LS natin. Grand LS. Sa end of August. Malapit na tayo mag-Grand LS. August 28, mas tapat ng Lara. Doon na mahal ko nandiyan. Nagutom nga ako. Kakakit nga ako, nagutom din eh. Wala kang mapagkain dyan? Okay, thank you, Ma'am Sai. Really much up. Mercedes Nilambakan. Baka. Number 4, Yana Sala. Stephanie Madera. Lagot siya. Ayan. Eh, may mag-inihintay na asawa. Okay lang yan, Shali. Kapag mo kabit mo. Gawin mo bagong kabit. Sure lang. Matira matibay talaga. Ayun ba? Ayan. Sayang kasi yung 100 pesos mga Jackie. Present number 9. Ako po kahit puno Emma Persano na Emma Persano. Present number 30. Tapos nakita niya yung share mo. Fully kabalbohan. Stephanie Madera na ako. Sabi ko, sleep na ako, pero nanonood ako Walking Dead. Takot ako sa horror. Nori Aura. Mega love shoutout to Nori Aura. Thank you so much. Ayan, kita ko
ka na kulay abot, pinaliguan na kita, binigyan ka ng jacket na kulay asol. Isuot mo na kung bagay sa'yo. At ikaw yung may chance na manalo na 100 pesos kung mag-stay content net. SS ni Ma'am Ate Jackie. SS mo kung sino ma-SS mo ng last comment dyan. Merong 100. Number 7 na ako, Abigail Sandaga. Sabihin mo lang sa sa asawa mo siya, Barbie. Barbie. Barbie, yun, share mo. Dapat ang comment, thank you, Ma'am Jackie. Ayan. Yung pangalan mo lang nakikita ko dyan, na-mention ka. Thank you sa sponsor, Ma'am Jackie. Sayang yan, 100, Ma'am Jackie. Bella Fajardo. Ayan, tingnan mo, unahan na sila, plus na sila, kasi 100 pesos yan. Ikaw magsasend sa kanila kung sino mapipili mo mas-screenshot mo. Hindi lang heart, hindi ko BG-BG, dapat may meaning. Hindi meaning, dapat meaningful, hindi yung heart-heart lang, hindi BG-BG. Thank you, Ma'am Jackie. Yan, ganyan, Charlie Rodriguez. Sabi mo yung jowa mo, si Barbie ka nanonood, Barbie Cortez, sana sarap na niyo. Thank you, Ma'am Jackie Ventura. Ano gamitan niyo ang apelido? Jackie Barrientos. Jackie Barrientos. Ayan, sponsored by Jackie Barrientos. Thank you for support for Bella Pardo, Jackie Barrientos. Love ya, Mama. Ayan. Ayan, Ate Jack, bahala ka ng screenshot. 100 pesos, diba? Kasi kawawa naman yung nagpuyat ngayon. Yung iba, tama ng 20 yun. Disqualify na yun. Diba, 17 tayo kanina, so 10 lang dyan. Diba? Isa naman nalo. So, sa siyam na yun, may 20. Automatic na may 20. Thank you, Ma'am Jack. Screenshot mo mamaya. Sabihin ko kung kailan ka mag-screenshot. Hindi ka kasali, siyempre sponsor ka. Tayo nga yung pera. Ayan, tingnan mo, puro na sa'yo. Ayan, puro na pangalan mo, pera. Jackie Barrientos. Sino makatama ng spelling mo ng pangalan mo, Jackie? Yung kung anong gamit mo sa YT yan. Perfect na yung Jackie Barrientos. Anong spelling mo ka dyan, sir? Anong Jackie? Hatiin mo na lang 100 sa kanila. Naloka ka, no? Isa lang. Kasi sa super chatter natin yan. Hindi naman yung magtatampuhan kasi sila rin nagwawak-wakan dyan. Yung wak-wakan, yung pilates fanatics yan. Hindi naman sila uwiluan kasi may 20-20 na sila automatic. Walang uwi sa akin luhaan dito. Automatic may 20 lang. DJ Jonah sa Gyno Remix. Nung parang magpasok nila may 20 na sila. Automatic na yun. 18 din sila kanina. Titingnan natin yung version nilang baka. Kaloka. Ayan, screenshot mo yun mamaya Titingnan natin kung sino may screenshot. Tapos, ano bahala dyan? Diba naloka ka? Ayan. Na 200 kagatuloy today.
Sino ba yung lista ko tuloy kanina? Wala tuloy ako. May panimader. Abigail Sandaga ako. Emma Bersano na ako. Taigo no next. Diba yung sa cellphone mo, Ate Jack, nagko-comment ka, mag-screenshot ka kung sino may screenshot mo. Huling may screenshot ng cellphone mo. Tapos send mo sa akin. Tapos, ingyan ko ng Gcash para mag-send. Diba, bongga? Tapos meron kang kwitpuhan ka. I-welcome mo sa Wakwakers kasi para mag-wakwak na rin siya. Magaling din yung mag-wakwak. Brainy and brain. Kay Guno. Okay. Si Jackie, ready ka na? Oh, sige. Yan. Ready na siya. In 5, 4, screenshot mo. Ang viewers natin 10 lang ha. So 9. Congratulations sa 1 na nanalo. Okay, in 5, 4. Kita ko paring mo dito. Mala kayo. At saka wala sa akin si Jackie, nasa Pilipinas ka, nasa Taguig. Mag-screenshot na siya, bala siya. Screenshot mo. Thanks, Ma'am Jackie Barrientos. God's bless po. Ingat po lagi. Ayan. From Mercy de Lampa. Kapasahin ko lang mga comment niya. Thank you, Ma'am Jackie. Jackie Barrientos. Ma'am Nari Cañete. For 100 pesos po to ha. From Ma'am Jackie Barrientos. Ma'am Jackie Barrientos. Comment lang, Ma'am Jackie Barrientos. Ay. In 5, 4, 3, tapos isisend mo sa akin, Ma'am, Ma'am Jackie. Pag na-screenshot mo ngayon, send mo agad sa messenger ko. Tapos ipapakita ko ulit yung congratulations agad natin. And exactly 1. Exactly 2:30. Screenshot mo exactly 2:30. Ako nag-lista pa ako. Kaya ko, Cristel Berendes ako next. 10. Cristel Berendes. Nag-lista ako dito. Ikaw na mag-screenshot, bahala ka na. Or 15 minutes pa sila magpo-comment dyan sa gap. Ayan. Swerte yun talaga yung mga dyan. Maganda. Maganda yung word. Basta last comment ni Jackie, alam na yan. Basta kung sinong pinakamahuli mong isikat na last comment, ikaw magpo-comment. Tapos, sa akin, copy paste mo. Tapos, send comment mo dito. Makikita nila kung dito. Rentes. Number 11, Leslie Marmon. Apple green na po gamit kong Marmon. 90 oat. Apple green. Lahat kayo lista ko. Kahit wala dito lista ko. Advance kayo kasi dito kayo nakipag-play kayo. May wala na kayo. In 5. Di bahala ka naman. Basta 2:30, screenshot mo. 2:30, bahala kung gustong tawagin. Basta screenshot mo yung 100 sa'yo. Tapos, isend mo agad sa akin. Pangalan. Yan mo ng last number na yun. Matik na yan. Ayun, 100 pesos po yan, Ma'am Jacqueline Barrientos. Melvin Judelia, number 12.
Para sulit yung puyat nyo, 100 mo, di ba? Bukas may 100 na kayo pang almusal. Penting pandesal, penting kape, o may pang ano pa kayo, may 60 pa kayo, pang bigas, 1 kilo. O mahalin bigas na penting. Periodic yan yan eh. Periodic yan. Nahihirapan ka mag-screenshot, no? Bahala kayo kung sino mag... si Ma'am Jackie, nandiyan lang naman yan. Sa Pilipinas yan. Kaya, good luck, swerte talaga. Si Ma'am Jackie na rin yung bigyan niya kasi. Jackie, 5, 4. Screenshot mo na! Tao na! Screenshot! Tapos ito sa akin. I-edit niya namin. Tulian niya na yan. Tulian niya. Hintay ko yung message mo screenshot mo na. Wait, okay, wait. Sige, wait. Ayan, wait. 2:30, bala ka. Wait lang, ayan. Di mo siya prepare. Ayan, nag-send na sa akin. Oy, congratulations! Ayan, send niya na Terry Cañete. Victory! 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 Terry Cañete, congratulations! Meron ko 100 pesos. Kapag mo na Gcash dyan, Victory! Jacqueline. Send ko yung screenshot na Ma'am Jackie. Sa group. Ayan, siya nag-send sa akin yan, guys. Congratulations mo na yan, ma'am. Mention mo na dyan siya. Ayan, last comment. Thank you, Ma'am Jackie Barrientos. Is Mary Cañete po, ayan. Dapat mo ng Gcash mo para nandyan si Ma'am Jacqueline. Naghihintay ng Gcash mo yan. Mag-send siya na ngayon ng Gcash. Na-SS ko na, ayan. Thank you, Victory. Ayan. Victory! Hindi ka Team Bukia ngayon, Mary. Victory! Dapat mo na,
Lapag mo na yung ano mo, lapag mo yung Gcash mo habang nanonood si Ma'am Jackie. Ngayon, now na. Magsisend agad yan ngayon. Ayan na Ate Jackie, binaba na yung ano. Sige pa rin. Ayan, thank you. Thank you, ayan Ma'am Jackie. Tampak na, thank you dyan. Thank you, Ma'am Jackie. Diyan na mahal ko. Ayan. Ayan, nag-send sa akin na si Ma'am Jackie. Nag-send na. Ayan. Ayan, nandito na. Ayan, o. Oh. Ma'am Neri, confirm mo nga, Ma'am Neri. Ayan. Natuhan na natin si Ma'am. Tapos pa si bago pa mag-birthday mo, Ate Jackie, alam, may surprise talaga. Ayan. Thank you, Ma'am Jackie, sa sponsor. Ayan. Okay lang, sisters. DJ Jonel Sagayno Remix. Take this out. One, two, three. Ayan. Thank you, Oli, Ma'am Jackie Barrientos. Receive ko na po. Ayan, congratulations. Huli pala ako. Ayan. Congrats. Ayan. Walang tulugan yan. Hindi ka matutulog ngayon, Sisteri, dahil may 100 pesos. Victory! Ikaw magbabantay ngayon. Victory! Victory! One, two, three. DJ Jonel Sagayno Remix. Take this out. One, two, three. Salamat, Mary. Ayan. Advance happy birthday po, Ma'am Jackie. Ayan. Kasi birthday pala ni Ma'am, kaya pala hindi na mamigay ng ano, pa-premyo. So, happy birthday.
Ate Jackie, kahit hindi tayo madalas mag-chat. Actually, ngayon lang ilang taon kami nag-chat niyan. Ngayon lang kami nagkita dito sa YT. Nakita niya siguro yung post ko kaya pumasok siya. Instead na ma-receive niya yung panalunan niya, binigay ko niya. Ganun po, di ba? Nakaka-inspired. God bless po. Ayan. Ayan. Thank you. 9 million in the house po. Ayan. Welcome, Ma'am Jackie Barriet. Ayan. First time ni Ma'am Neri sa atin na hindi na bukya. Ngayon, Ma'am sa Sneri, hindi ka bukya dito. Talagang tsagaan lang sa Sneri. Kaya masama kayo mag-article. Parang huwag kayo mag-ano. Kasi kayo lang naman dyan. Tulong-tulungan na lang. Kung brush na lang, wala nang anuan. Diba? Mga ganun. Mga wakwak. Ako nga nakikiwak-wak din, diba? Alam mo yan. Kung saan kayo, nandun din ako, wakwakers. Welcome natin Team Wakwakers sa Jackie Barriet. Pasok na yan sa group natin para makita niya yung mga papuri niya doon sa group chat natin. Ayan. Thank you so much, Ma'am Jackie. Ayan. I-reply lang ako sa admin ko. Wait, bait naman ni Ma'am. Wow, bait naman ni Ma'am. Nag-i-feel na ako ng askin. Yun, na mahal ko. Sabi ko, si Jonah, mahal ko po. Thank you po. Nanalo po siya ng Sir Mike. Lahat dinala ko naman kayo. Kung alam niyo naman, wakwakers, lahat dinala ko kayo kay Sir Mike. Hindi lang naman isa pinili ni Sir Mike dapat sa team natin. Dapat marami tayong magpipili doon. Ako nga, nag-send din ako ng mga nick doon. Lahat pinalo ko yun. Sabi ko, pag na ako, mag-sponsor ka na lang. Na kaya. Congratulations pala, Jonah. Mahal ko na naro ka ng 1,000 pesos from Sir Mike Channel. Yan. Basta lahat kayo dinala ko doon. Lahat ko naman kayo, pasok tayo doon. Kasi nag-sponsor din yun. Malay ko malaki bigyan sa akin. Ayan, panahon din. Oo, panahon din yan. Perfect yan. Check ko naman. Their logo na. Their logo. Yun, next time, hindi ka nang mambili ng toyo, tasli lang. Adobo na 20 yun. R&R. Where is sa SS? Ayan. 978 po yun. Dagdag kukunan. O at least, o diba? Tangka mo, isang beses ka lang pumasok doon tapos nanalo ka natin yan. Basta follow lang mo screen ng post.
Pag inintindi nyo talaga, magagawa nyo. Ako nga, wala akong rules na may click, puro lang mabilis, diba? Hindi ko pinapahirapan. Puro lang ko yung comment, diba? Yun nga, no-split kayo kakaintindi yun, diba? Share yun kasi nasa YouTube yun. So, di ko maintindihan yung nagsasabi nun, basta sabi ko, na lang ako, kasi nakakaawa ang deck, bakit serve tayo naman. Kasi na, ganon. Tapos, sabi ko, na, hindi na nasa itas. Tapos, yung walkbackers, madami sa nagpipigil kayo. Eh, pag pinupunta ko namin, malaya sa mga kayo. Pag nandun ako, dun muna tayo. Pag malis ako, dun malis na rin kayo. Tsaka huwag kayong dikit ng dikit doon. Ang didikitan nyo lang si host. Ano lang, nagpapalaro. Tapos kung ano sabihin niya, kung pinimension niya, yun lang. Tapos pakasan nyo lang pangalan niya. Diba? Ganun. Kasi yung iba hindi naman bumabalik sa atin. April Rose Brad. April Rose Brad, ha? Eric Cañete, 18. Number 18, Eric Cañete, ikaw na. Papasok mo sa mga apple green. Eric, bukas, itlog na kakainin ko. Hindi ka kumakain ng itlog. Huwag kang isip ka. Huwag kang inarte ka. Itlog yung kumakain ng itlog. Hindi ka kumakain ng itlog. Lahat ko yan naka-restaurant, naka-Amber Station, naka-Karin, naka-Uber. Lahat yan kung pagkain delivered to run. Eric Cañete, ikaw na. Thank you, sis, Thank you, sis Jacqueline and Pinturan. Variantes pala kayo, Pinturan lagay ko. Ano? Okay. Variantes na parang. Thank you, sis Jacqueline Variant. Post Bella, ilangin mo rin ako doon kay Sir Mike pag may laro. Is kung makita ka ng asawang gawang, baka bigla ka baka sinusundan ka ng asawa. Gawang. Sige, hilahin kita doon. Hindi nagsishare naman ako sa group natin, ha. Wala nang palalaro. Walang palaro doon. Yes, walang palaro doon. Tinatawag ko naman kayo kung saan ako naglalaro, eh. Kailangan ko ng backup. Tatawagin ko yung pag-edit ng backdami. Correct. Meron din ako. Okay, sir, daw, ha. Nerica Nieto, nalis na sa Nerica. Number 19, Shally Rodriguez. Shally. Shally Rodriguez, may ganun siya. Night. Variant. Jackie Variant. Yes. Sabihin mo, Mang Chay, may tubo pag matagal magbayad. Yan, Marian Korean. Officer, nasaan na ako? Genevieve de Real. Nandito naman siya kanina, nakita. Genevieve de Real. De Real. Next, Genalyn Pulilat. Genalyn Pulilat. Chay ko naman matibay ito sa kuyatan. Ikaw na mahal ko matibay sa kuyatan. Pero sige lang baka matibay talaga ito. Generic ang hiyat naman. Mas matibay si Jackie Marientos. Nagtsaga talaga sa atin, guys. Nadalhan pa siya ng 200. Pwede na hiyat po. Sige na umupas na yung birthday mo naman. Dapat share your blessing. Advance happy birthday sa mama ko. Sa'yo, sis Jackie Marientos. My heart goes
Uy, ako ba yun? Wala akong utang. Sabi ko, pag hindi kayo nabayaran, end of August, sabay-sabay yun. I-update nyo lang si Ma'am Dayan, si Ma'am Percy, saka si Kiana Sala. Kung hindi nyo na rin nagpapalaro ako. Kasi yung maliliit na price, on the spot agad yun. Yung malalaki, pag sinabi kong end of August tayo guys, kasi Grand August. Grandel Escar! Uy, wala akong ganyan mabala kayo dyan. Ako ba yun? First time magpuyat din siya. First time na wala ko siya lang dito. Kaya mo nagpa-picture na siya. May mukha na siya kanina. Determined na siya. Ngayon, nagpakita na ng kabutihan niya sa Jack. Ayan, may taste na. Thank you. This is Jack Barian. Hindi ko natapos. Ayun, matapos na dito masaya. Sumituan, chatang. Ayan, may makukuha ka mga kaibigan dito. Mababait yan. Lahat yan sulit supporters. Bella Kanatik. Wak-wak. Hindi ko sila makikilala kahit Ma'am Dayan. Ma'am Dayan kasi ang way bago makapasok live ng Ma'am Dayan nag-invite sa akin. Wak-wakers. Sulit. Saan sila nang wawak-wak ng kundi na ako ng wawak-wak? Wak-wakers na ito. Hinalin pulilya na tayo. DJ Jonah, sa Dino Remix. Loko kayo. DJ Jonah, sa Dino Remix. Oy, ako, sino ba hindi na-sendan? Sabi hindi wala pa receive. Si Emma Bersano, sabi hindi pa daw na-receive. Assist first, hindi pa daw na-receive yung 20 niya. Nakaraan. Sorry, Mendoza, last. Ayan nyo guys, di ako tatakbo. Nandito lang ako sa white guys. Hindi mawawala. Agoy, buntag na ko eh. Buntag ako, wala pa. Wala dito. Yung sino wala dito ay ako kilala ko ng mga wala dito. Yun may buntag. BBK. BBK. Ay. Kompleto ko na yung 30th. No? Pero 7 lang natira. Ayan. 7 lang natira. Agoy. Sino kaya ang 70 pesos na yan? Kanya, thank you talaga ng Jackie. Di ba na-flat slide tayo ng bongga yun? Sino? Ayan. Ay, kilala ko na yun. Wala siya dito. Kilala ko na yun. Hindi rin ako nakareceive ng prize. Hindi ko na rin nakareceive ng prize doon. Hindi ako hiningian. Sabi ko. Guys, pag nagwawakwak ako, wala akong gikas. Pag sinabi kong baba nyo yung gikas, baba nyo, mention yung pangalan ko. Ganon. Huwag kayong akin na lang ng Bella. Ito, Chicas Bella Pajardo, ayan. Ganon dapat kayo maglapag. Ayun, 50-50. Magliligpit na ako. Midnight snack na ako. Alam mo na ako. Basta di ko kilala, wala naman akong nasabi. Wala akong alam dyan. Send me na sila.
Dapat. Voltaren Ammo Gel. Get up to 2 times faster pain relief. Lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Kasi di ko lang matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Kamusta ka na? Kamusta na siya? Balita ko masaya na kayong dalawa. Yung mga plano namin noon, ginagawa niyo na rin ngayon. Hinahanap ko pa rin yung dating binitawan ko sa mali naming panahon. Kasalanan ko, bigla kong sumuko, ngayon ko nalaman. Mas mahirap makitang masaya na siya sa iba, wala na akong laban. Di ko nagawa na sabihin na mahal ko siya. Tanging pakiusap ko na lang, huwag mo sasaktan. Ipakita mo kung gano'n siya kahalaga. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mong siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Hindi madali ang nangyari sa aming dalawa. Puro pag-aaway sa lahat ng bagay, kaya mas pinili niya na lumayo sa piling ko. Lagi na lang mali niya ang aking nakikita. Hindi ko alam, unti-unti nang sinawalan na ng gana. Sana iyong alagaan, mahalin at ingatan. Nagsisisi akong hinayaan na mawala na lang, hindi ko na naagapan. Ikaw na ang may hawak ng dati kong mundo. Makita lang siya na masaya, ay masaya na rin ako. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Alam ko namang di na ako. Kita naman na masaya na siyang nasa tabi mo. Wala akong magawa kundi Kape muna tayo, ayan. Kape-kape. mali kung hindi ko nabigyan siya ng halaga. Pinakawalan ko ang hindi ko inakalang hanapin ko. Ngayon hawak mo ang kamay na minsan na rin kinapitan ko. At nasa'yo na. Pakiusap na wag mo na sanang saktan. Yung minsan hinayaan ko lang. Pwede ba na ingatan yung sinayang ko lang? Pwede bang ingatan mo siya?
Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mong siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Ingatan mo siya, mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mong siya ang mundo, masakit may malayo ka man, mahagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man, mahakamusta ka na, mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita magkasama ngayon, pero hindi yung rason para ako ay maghanap pa ng iba. Sapagkat ako kontento na, sa'yo lang ako. Ikaw ang kukumpleto sa mundo ko at bumuo. Kaya wala nang dahilan para ako'y maglugo. Basta lalaki na naging kabiyag na ng buhay ko. Kaya magtiwala ka lang, lagi mong tatandaan. Walang pagitan na maanis at di magkahalang. Kahit malayo ka man, magkakaasang hanggang dulo di ka papalitan. Kaya mahal, magtiwala ka lang. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Kaya nga, yes, yan. Huwag mo kasi yung bibigyan. Kahit malayo ka man, di mabago sa'yo lang. Bibini Hello, Bibini Apulita! Ayan, sponsor tayo na si Apulita. Pare na subscribe mamaya. Parang ilang shout out, Apulita. Yung tinawag niya, Apulita. Nakita ka Apulita dyan, ha? Bibili ang Apulita po. Yes, yesterday, one. Yes, ako. Si ano to, si... Ayan. Salamat, bibili ang Apulita. Ayan. Ayo. 50, salamat po. Ayan. Pinilit na limutin ka, ngunit para bang nasanay na nandiyan ka lang. Matino. Bumalik ka na sa'kin, aking dinadalangin. Mga namamagitan sa'tin ay hindi ko nasasayangin. Ang dami ng mga oras na nasayang, halos lahat ay akin ang isinalang-alam para sa'yo. Ang tulad ko, tanggapin mo muli kahit ano gagawin ko para bumalik ka. Gusto mo yan po. Dapat Mga bagay na biglang nagdulot ng iyong pagluha, kaya pagtanggap mo para sa akin ay mahirap nang ibigay. Di na ako sanay, muli nang payagang mahawakan ang iyong kamay. bahay ng bahay din. Oh, ayan. Sa magpipikit. Aking nagawang kasalanan. Alam ko na ako'y matagal Kita nyo na guys sa Apulita. pero di yun hadlang para ako sa'yo ay manghina patawa. Di nang para sa'kin narinig, may mga pagkakataon na Anything nagkakaroon. natin. Pinilit na limutin ka, ngunit para bang
Guys, kung tanong mo yung nakapin, may live chat yun doon. Nakapin sa taas. Last entry kayo mag-plus ako. Pero mag-plus ako. Nag-plus 1 na ako. Guys, plus 1, plus 1, plus 1. Kapulitain nyo ako. Si Ate Jackie walang bahay yan. Walang bahay na yan. Link ko si Ate Jackie ng bahay yan. Link, Ate Jackie link. Para alam yung mga keywords dito. Boy or ay, kami nila shout out. And si Joy. Thank you, Apulita. Na ako, gising na si boss ng maaga. Basta ng Manila, baka makakanya ako. Balagos pa. Sige lang. Laman. Gumami na tayo ulit. Dating repeat dance gusto post. Ayan. Doon na ako. Mag-iwan kayo ng bakas doon. Jolly thumbs up bell. Ayan. Jolly pala na nakita ko dito. Jolly Rodriguez. Sinamantala ang kahinaan ng pangako, di na malabo. Ito ang pagkakataon para itama ang lahat-lahat ng mga maling nagawa. Panahon, alam kong hindi yun. Bakit kasi? Kailangan mangyaring di naman dapat hanggang sa atin gusto maawat. Di kasi ako ganon, alam mo yun. Sabik na ako muli mahawakan ninyong palat. Tila nga na sa aking kapanoon. Kahit hanggang pa ngayon. Ikot lang habang nagbabantay ng alaga. Joy Cornelio. Cornelio, ayan. Dan na po sa nakapin. Buti pa iniinom si Mary Ann. Sana all may iniinom. Ate Jackie, na daw yung IT mo? Baba mo yung bahay mo, tapos na. Subscribe ka daw nila. Hindi nagano yan. Parang kayo rin lang yan, wakwakers. Full support lang yan. Ayan, thank you for your love and support, Jackie Barrientos. Advance and happy birthday. Shout out sa inyo. Ayan, malapit. Yes, Ma'am Shali, ano lang, parang wakwakers. Pero hindi niya kailangan mag-wakwak. Pag-donate siya ng mga sponsor dyan. IG lang. O, i-follow nyo lang sa IG. Copy mo yung link ng IG mo, tapos ibaba mo dyan. Long press mo lang Ate Jackie, tapos sinapag dyan. Click. Neri, sleep na. Thanks. Ayan. Neri, sleep na. Sir, pwede na matulog? Oo, pwede na kayo matulog. Pinapatulog na kayo yung Jackie. Hindi siya makatulog, Ma'am Jackie, sa 100 mo. First time niya kasi makaano dito. Dati laging pugyan sa akin. Ngayon, may naaga ko ng mechanics pa kasi, sila, at least lagi daw silang pugyan sa akin. Minsan lang, natataon lang pugyan kayo. That's Neri. Ayan. Iba-iba naman yung winners ko, hindi naman laging sila. Ayan, si Neri ngayon. Nakaraan si Dilang Baka, Hakot Award. Sino ka sa end of August ang Hakot Award natin? 3,000 po yung Grand LS natin. 3,000. 3,000. Fresh na fresh. Thank you so much. Matinong. Apolitika. Pwede labas.
Hindi po, ma'am. Mangga. Ayan, marami nag-sponsor. Ayan, through WhatsApp, nag-send na sila ng mga sponsor. Binabawasan yung ano, mag-chat lang kayo mag-chat kasi yung viewers natin pinakain ni Lolo. Ganito, Ate Jack. Punta ka nito, katayin mo. IG. IG. Ayan, Instagram. Ayan, click mo Instagram. Tapos, ito. So, tukwari ito, tapos click ko to. Saan ba yung link dito? Ay, nawala link. Ay, naloka na. Hindi marunong. Bubuita rin. Nakalimutan ko. Ay, Jack. Search ko na ako ng bubaba, Jack. Jackie Barrientos din. Ayan, 60 Jane, Jack. Hindi pa lang yung palo ba? Nagtunay yung source. Okay, parang palo. Ano to? We're looking for donor blood type. Nakita ko. Tingnan ko ako yung back. Ako din, dami ko comment na sa Bella. Wala. Kaya nga wala. Tambay lang. Thank you, Ma'am Ma'am Apolita, baby ni Apolita. Thank you, damo git salamat ng laang. Uy, damo. May mga ilongga tayo dyan na mga wakwakers, pipila pa natin. Alam nyo guys, yung nag-dining yan si Ma'am ni Bibi Apolita. Nakaupo na yan, nag-serve ako sila talaga nagkukuha ng pagkain nila, kayo nila. Yung tulungan talaga ako niyan. Kasi nakikita mag-isa lang ako gumagalaw. Grabe, yung place nila. Basta mga June talaga, super helpful. June din kasi siya. Next time papulaan ko yung pizza sa taon ng birthday niya. Papalaro natin kasi nag-sponsor din yan. Girl, arbor na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, titig pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ng aking nararamdaman. Sarap titigan ng chinita na yan sa kanyang kinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin. Tulog na rin ako, sir.
Ayan, Mary Ann, ayan, dito nakita ko Mary Ann Bella Bella. Jacqueline, hello. Jacqueline Bella, ayan. Marunong ka na pumasok, Jacqueline, o, di ba? Natuto na agad. Ang bilis ng fast learning talaga. Training. Alam niya, first time niyang pumasok sa mga ganito, guys. Ayan. Charlie Rodriguez, Jacqueline Barrientos Bella, Chai Guno Tusok, Chai Tamsam, ayan. Ayan, nakita. Mama Pulita, nasa premiere mo. Ayan, nadagdagan yung tusok mo. 10 na po, 11 na. Ayan, 11. Hello, Bella. Ayan. Pasok pa rin sigurado. Ramping Bella. Bibi na pulitan niya pa. Marian Soriano Night ng mga wakwakers. Antok na talaga ako. Sa'yo ang tingin pa lang ako'y natunaw. Binaba ko yung bahay ni bahay nila. IG ni Jackie Ventura. 4 na lang tao. 7 naman, 7. Meron ka ng dosing tusok. Say ko, matulog ka na, bigla ka baka po, lapdusan ka ng agugugaan. Neri Cañete, keep on vlogging post Bella Tex. Ayan, thank you so much. Sending support Bella Fajardo. Chay Guno lang Neri Cañete nakita ko dito. I-comment sa inyo guys. Tuloy nyo na rin, mag-comment kayo para matuwa naman sa atin si galante rin yan si Apulita Matino. Ayan, nagbibigay yan. 301 siya kanina, 300. Dalawa lang lumipit sa kanya kasi padikit na dikit na. So, ayan, baka bilhin tayo ng 300 real. Total 300 Grand L. Ang Matino, nakikita ko pa ba? Ayan, looking for sponsor. Thank you, ma'am. Pulit tayo. Hindi ka magpapolitika. Baba mo yung mga video mo, gawin mo sa akin. I-premiere mo, papatutukan natin. Nung kumain kayo doon sa akin. Night na siya. Dan comment po, Chal. Ayan, thank you, Chal. Andun pa talaga yung tuwad natin na isa. Sino kaya? Humag talaga. Ganding support from Bella Fajardo. Charlie Rodriguez, Neri Cañete, Chay Guno. Yan po, sir. Miriam Korean.
Wala tao sa kabila. Ang kabila. Ano yun? Premiere yun, te. Naka-premiere yun. Aabangan natin yan. Skip na siguro. First time na talaga dito sa Whitey World. Ayun, welcome. Naranasan ko. Walang kasi. Mag-send lang ako. Paano na tayo? Big. Jonah, last comment. Nag-send ako ng cash. Last comment, Jonah. Wow, ano all. Thank you, Jonah. Mahal ko. Always ka lagi ng oo nga. Ano, Ma'am Francis Jackie. Hindi ko na alam kung tawag niyo, Ma'am Madam, Jackie, sister, o diba? Basta sister ko yung other mother na kapit. Kasama ko sa boarding house. Simula pa lang ako sa Manila noon. Nakilala ko siya, no? Napakabait ko nakasama sa bahay. Malinis, organized, disiplinado ko lahat ng tao. Doon ako natuto makisama paano mag-handle ng life, buhay friendship. Hindi ko nga akalain na mapipili niya ako dito. Matira. Di ba ate Jack, kung gano'n, hindi ka namimili ng yung tropa, friends, mayaman, hirap yan. Kasi yung level niya talaga, ano siya eh, rich talaga siya, rich. Tapos, nakikinig sa amin mga poor, di ba? Kami, ba? Gano'n? Nakakaano na. Maldita, may pagkamaldita pero tama yung pagkamaldita nasa lugar na sa tayo. Nasa tao naman yung tawat maldita.
Hindi naman eh, lahat naman ng tao maldita eh. Nasa way na lang yung paano dadalay ko. Alam mo yan. Ganun talaga po na. Lahat naman tayo, kahit ako maldita ako. Maldita nga ako sa'yo. Maldita. Hindi ka maldita, hindi lang marunong mag-unawa yun, takang tao. Yes, kapag takang tao, di ba? Meron tayong kilala na nasa taas. Dati nasa ulo. Tahimik naman siya na sa mga maldita pala yun. Yun ang maldita. Kung sino pa tahimik, pa maldita ka. Yung Tuhan. Diba? Alam mo yung Ma'am Kai, makakalimutan ko sa Ma'am Kai. Panasay naman, lahat naman tayo maldita, lahat tayo may pupurok. Lahat tayo may security, pero marunong natin paano. Kaya sila hindi marunong natin. Diba dapat kasi na tulong-tulong, wala, diba? Thank you ng pag-sponsor mo. Tuwa ko sa'yo dahil birthday mo talaga pala. Birthday mo, August 19, 19, 7 pa lang. Tatlo na lang kayo natitira. Pagpa-game ka na para chance. Ayan, si Ma'am Chay na lang, tsaka si Ma'am maglalaban na lang si Jackie, tsaka si Maki. Si Chay Gono, tsaka si Jonah Mahal ko. Ikaw na referee dyan. Sabunutan na yan. Nagkataon na. Alam mo guys, si kasama ko yun sa pan. Tagal na panahon. Ang bago lang kami salta dyan sa alas ang pan. Maganda tayo. Diyan na umarang. Bakit? Makalimutan. Kahit hindi kami nagpipinigat yan. Pero friends kami sa YouTube, isa lang kami puntahan. Kasi may mga live tayo. Ganun dapat ang presyo. Hindi yung maya-maya. Mapuntahan. Ganyan-ganyan. Tapos ito, ilang taong kami ginagdag minsan. Para maraming pag-usapan. Present 9. Ayan. Present na number 9, si Jackie. Present number 2, number 2, saka number 9. Sino kayo nalala? Isip tayong papalaro. Since dalawa lang naman sila, si Jackie, umahulaan nila kung ilan ang anak mo. Dalawa lang sasagutan. Uy, wala talaga tulugan to. Ayan, si Stephanie Madera nag-stay. Kaya natin, mahulaan. Isa lang tagutan, wala nang piling umulit. 20 pesos lang tayo pang kape lang, present 37. Kasama ka dito, ikaw nga yung referee, ikaw yung mag-audio. Kung sino makatama kay Jonah Mahal ko, tsaka si number 6, si number 2, tsaka si number 9. Ayan, present. 5 na kami. Dumami. Congratulations. 5. Tig 25. Jonah Mahal ko, likwa. 5 kami. Chay, last na to. Pagkakataon mo, baka manalo ka ulit. For 20 pesos, sagot ko na. Sumagot na si Jonah Mahal ko. Si Ma'am, si Ma'am Jackie makakaalam ng sagot. Ayan na, ligwak na si mali na yung sagot. Ilan? Dapat may lagay. Start. Okay, start. Sige. Lagay ko nga. Ako rin nga nagugutom din.
Di ba dito start? Start. Oh, start na yan na, start. For 20. Tulog na yung ano natin, moderator. Isa lang sagot ha, walang magdodobling sagot. Pag nagdobling na sagot, disqualify. Sumagot si Tepani 5, Tepani 5. 34 lang ako. 34 lang siya, tapos ang anak 5. Jonah, 4. Si Shai Gono, 2. Sino nakatama? Salamat. Shai Gono, congratulations. Victory! Di ba agad anak 34? Tigwak na kami sagot. Tigwak ka siya, igulo na kami sagot. Isa lang anak niya. Present number 19. Wala tayo kay ma'am. Wala tayo kay ma'am. Tama, kay sir kayo. Kala ko ilang kayo magkapatid. Ayan, si Tiffany, hindi nakinig sa ano. Ayan, tinan mo yung nag-start ako. Tinan mo yung in-start ko. Ilan anak niya nakalagay doon. Ilan anak at gap. Tapos sila. Yung iba, 5 bata. Sorry na, Ma'am Jackie. Ito na lang. Isa lang talaga anak niya. Shout out nga pala sa iyo. Sorry. Ang makatamang sagot dito ang maglalaro ulit. Siguro 2, 3 makakatama sa inyo siya. Simple lang sagot, boy or girl lang. Start tayo. Start. Boy or girl. Tapos ang matitirang sagot, ayan. Start na kayo, boy or girl. Isang sagot lang muna. Isang sagot. Hindi pwedeng 2. Boy and girl lang sasagot nyo dyan. Boy or girl. Grade 7 na anak ko. Ma'am, ako muna kasi mapulaan natin yung anak mo. Ma'am Jackie. Boy or girl? Girl. Boy. Kai. Uno, ikaw na. Lasing na si Tiffany. Alay, lasing na si Tiffany. Iba na basa. Boy. Ay, congratulations. Isa lang, tumama. Ayan na. Nanalo si Jonah. Ayan, nanalo na Jonah mga ko. For 20 pesos. O, isa lang nanalo. At least big winner ka. Isa lang, girl. Girl siya. Perfect. Shout out sa iyo, Shane Tibuan. Tibuan ba diba siya about Shane? Lasing nga. Lasing nga kaya, lasing. Pati si, nadawis ang kalasingan si Shane Tibuan. Yun na, may pangkape ka na, ayan. Baba ka ng Gcash mo. Diyan si Ma'am Jackie gising pa. Bigyan mo ng pangkape, 20 pesos Ma'am Jackie. Now na. Dami ko na utang sa iyo. Lapag ng Gcash. Dito send agad. Ayaw ko magkautang dito. Baka machismis ako ni Ma'am Chay Kuno.
Agoy. Dismiss tayo ng Dismiss tayo ng mga walk-walkers. Car lang, ma'am, tayo. Ayan, Donna M. Ayan, send mo na, ma'am, Jackie, 20 pesos pang kape. Isang kopi ko blanca. Natawa ako sa anak ni Ma. Hindi ko lang siya yung anak, di ba? Di ba, magandang palaro tungkol din tayo, wala tayong kaagaw. So, game lang tayo, 20-20 lang tayo. Nauhaw ako. Ako rin. Non-alcohol. Nagulat nga lang ako lima rin sinagot. Gano'n na. Kaya palitan na. Dapat dagdagan yan. Ang Jackie para hindi makoy. Gusto ko yung malitiran na naalala ko mula. Ngayon, kumawa na. Kumawa ka na ang Jackie. Literal. Wala ka. Nandito yung kagawa. Mahirap buhay. Wala ramen. Natawa talaga ako sa lima. Lasing ka natin yung pan eh, di ba? Kanina ka pa inom ng tepan. May whitey daw ba si Shibon? Paano natin? May TikTok siya. Para dumami yung ni Shibon. Magaling yung sumayaw, anak niya. DJ John Ray Remix. Natakala talaga ako.
Aga pa, matulog ako. Ayan, may ano naman. Thank you, Ma'am Jackie. Kumadals Ma'am Jackie. Dapat panalo ka iba yung saktuan. Diyo naman ni Mrs. Kuyat na. And third. Bunga. Tignan mo dyan, ano ate, panimadera, ginawa pinauwi. Ayan, meron na laman ng isang tubig na tapos taipan kaya patuloy ang sagot. Pero kasi yung iba, 25 pa lang kami na. Palilibog yun sila. Malalandi yun. Yung totoong literal na kalabog. Guys, ika hindi na tayo natulog si Ma'am Chay. Kay Kuno, buwet ka mamayam. Live si Madam. Manalo si Stephanie. Ikaw na tao manalo. Stephanie, kaloka ha. Thank you, Ma'am Chay, sa pag- This is Kai Kuno. Night. Salamat kay Kuno. Kay Kuno. Sabi ni Ma'am Kuno. Kay Kuno.
Ako sabi, pagtingin niya agad yung mga anak, takbuhan sa CR, o diretso na ihi. Wala naman ako chismis ko alam. Tsaka di ko na alam kung sino pinag-chismisan dito. Oo naman, Ma'am Chay, walang problema. Terrible, Ma'am Chay. Don't worry. Hindi ako nangingialam sa mga Pakikialaman ko ako lang sarili ko tsaka kayo din. Yung mga legit viewers natin. Kahit may isang quote tayo dyan, Ma'am Chay. Natakpan na talaga ako. Reggie Flores Remix. Hindi yun. This is RBF Mini Sound. At kasama ba sa GC? Nasa GC ko ba siya? Ayan si Ma'am Jackie Bulgarian. Nasa GC ko. Ala. Wala naman tayong lalaki, hindi babae yung may booking sa'yo doon. Sige lang, okay lang yun. Ayan sila. Baka hindi pa nakakaluwag-luwag. Ayan. Magkano ba? Ako na magbabayad para sa iyo, Ma'am Kai. If you don't mind, malapag ng amount. Binalanunan mo lang kayo. Kasi, hindi naman matutulog si Ma'am Chay makipag-chismis sa akin. Ito sa salamat. Ipasok mo sa... Sagot ko na, Ma'am Chay. Magkano, Ma'am Chay? PM mo ko, PM mo ko. Reggie Flores Remix. Seguno.
Yes. Wala na, tapos na. Tapos na. Bawal makamatay. Matagay. Ayan o, nagkakatanong si Ma'am Jackie, magkano daw? Ayan, lapad. Lapagrang Gcash. Kahit uno, lapagrang Gcash. Ayaw. Ayaw magsitulo. Wala din yung yan kasi inaabangan pa yung last comment natin. Ate Jackie. Mag-i-assist kasi ako, mag-assist ka rin. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Basta ma'am yung pangkape ko. Ayan yung Jackie pangkape. Thank you. Ayan, super chatter natin today si Ma'am Jackie Barrientos. Jackie Barrientos. Super chatter today. Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Double upper. Panggatas Team Gulo 200 gold. Sonic Wave Disco Mobile. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix.
Morning. Nagising ako tugtog ulit. Ayan, wala akong alam. Ayan na Gcash ko. Lanao del Norte, Mix Club. Joby, thumbs up. Dan, thank you so much. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan, Joby Sartan. And daan lang ako. Love you, thank you so much. Ayan, Josh na, Joby. Ma'am Joby. Ma'am Joby, thank you so much, Ma'am Joby. May harang ka. DJ Rams, your daughter. And dito si Ma'am Joby pala. Andun ako sa kanila, tinatambay ko lang. Thank you, Ma'am Joby. Ma'am Jackie, maba ako na ba? Lanao del Norte, Mix Club. Ano yung biyora mo, Barrientos, Jackie? Thank you, Ma'am Jackie. Ma'am Joby Sartan, ayan. Now, add to moderation. Nakapita mo sa DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. ang kape ko lang. Pag na daw kayo balik. Any sound system. Thank you po. Wakas na kayo bumalik. Ako para lang kasi yung Ma'am Chay Lilibet. Thank you, Ma'am Joby. Here we go again. Ito muna. Lilibet is like
DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. You're so fine, and you're mine. I'll be yours till the end of time. 'Cause you Kailangan na lang. make me feel, yeah, you make me feel nothing to DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction Campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Wala na ako pang alak. Nag-send ka na ba, Jonah? Hindi ko nag-send Wala ka pa dito. Dito lang si Ima, Eric Cañete, Leslie Marmol, Florin Mendoza, Mercy Nalambaka, Neda Mapalo, Genevieve Tirayal, Denver Gara, Chay Kuno, Dalia Laisi. Yun lang dito ko. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction Campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
Si host magsasend. Si host magsasend nanalo si Ma'am Chay yung sagot isa anak. Agoy, Ma'am Chay, wala dahong. Meron yan. Ma'am Chay, sama ko na lang sa sa pag-play mo ng Stephanie. Stephanie ko. DJ Rams, the best. O hindi. Nakasama rin yun, Ma'am Chay. Hindi lang. Tulog si Sis Mercy. Wala yung admin ko, tulog. Ikaw, promote kita, admin na rin kita ngayon. Di ba? Promote kita. Pang-apat ka na admin. Congratulations, mga admin ko na ngayon. Ayan. Kasi pag wala si Mandayan, ikaw. Pag wala si Diana Sala, ikaw. Pag wala si Sis Mercy, ikaw. Ikaw na lahat. Pasal mo na yung big ko. Ako, ma'am, nalimot ko din. Akala ko. Huli mang anak. Ma'am, dahil mag-send sa'yo, sa WH, sabay ko na lang sa WH, Ma'am Kai. Grand LS ko bibigay yun. Ikaw na muna, ikaw 1,000 plus na watch hour mo sa akin. Salamat, Ma'am Kai. Dahil naka 1,000 watch hour ka kalahati sa'yo. Kasama na yung isang anak doon, ha? O, diba? Yes, pala. Oo nga. Pala. Ano na nga? Yun na may pangkape ka na Wala ka pa ba? What? W8 na sa video mo. Ano ba sa... Nag-send ba kayo kay Ma'am Dayan? Kay Ma'am Dayan, di ba nagpalista kayo kay Ma'am Dayan? Sabi niyo kung sino sasali. Nasa group kayo. Lahat. Since nag-start yung group ko na Bella Fajardo W. Sali. Add natin si Okay lang ba yan sa'yo sa group Quackquackers at TikTok? Quackquackers. Sa Quackquackers, Bella Fajardo pala. Hindi Quackquackers. Oh, sige, Ma'am Chay. Thank you so much. Salamat, boy. Salamat. Thank you, Ma'am Chay. Boy, Ma'am Chay. Ano ang Tiffany Madera? Ano pa talaga? Dami ng panalo ng Tiffany Madera. Baka sa
Nakailang oras ka na, Ate Jack? Wait ako ng IP natin. Ano ba? Tapos si Stephanie, ako lang nagtutuloy kasi kulang sa siya. Gusto ko lang makakagad. David, maybe, hola, Jack. Ayan. Hi from Canada. Mega love shout out from Canada. David, May ba? May, Hi, Jack. Ayan. From Montreal. Montreal. How are you, David? Ayan, diba na kayo gusto mahihin namin? Welcome, David. Thank you so much, Sir David, for sharing in my YouTube channel. Ikaw, ka rin. You look curious. Ayan, nakahanap ng pag-ibig si Jackie. Ayan, mukhang madadagdagan yung ano natin. Good you. Ayan. Thanks, David. Okay. Sana all. Malatuhan mo ako dyan sa dahil sa akin, hindi kayo makakilala ni David. Sige. Di ako marunong. Ano ba? Ano ba ito? Anong kulay? Damn.
Ayan, tulugan na talaga. Nasubig na ako. Ayan. Are you in status in Canada, David Maye? Jackie, you're Spanish. What's the monkey's name? Agoy, tulugan na talaga. Nasubig na ako. Jackie, you're Spanish? No, it's Jackie from... ano ba yun? Ano ba yung kay David Guantes? Adjante. Onggoy this name. This is the... this is my pag. Onggoy this name. What's the monkey's name? Monkeys na ako. Ano, sir? Ayan. Panis-panis. Ayan, nakahanap ng pag-ibig si Jackie. Sayang all yung pag-ibig. Ikaw na po sa nadahan from Montreal. Montreal. David, how are you, David? Thank you for visiting me. Char. What's the monkey's name? This is monkey's name. It's Bilat. Just tell Bilat. Bilat monkey. This is name, Bilat. Just my YouTube name, Bella Fajardo. Just put letter T for my last name, Bella. Letter T, so Bilat. From the word Canada, Bilat. Slang, Bilat. Baho Bilat. Baho Bilat. Not hot in Canada. Same here here is super hot. Almost 65 degrees Fahrenheit. Black. This is black. Canada. Hello, mega love shout out. Hello, watching from Canada, David Maye. Maye? Or May? Maye? Maye siya. We're from Philippines. Atay niya. The ladies like you. Baho black. Naalala ko lang si Kay. Ninitis baho. Diba? Dumadami kaya di ka na mawala 5. Thank you so much. We're from Philippines. Yes, Bilat. This is Bilat. Because it's always Bilat, mata. Ayan. Makaganti mo lang yung mag-bet kayo dyan. Ayan. Welcome, Chua. Chua Pam Pam. Thank you so much. And magaling na si Jackie mag-post. Dapat pala post kami namin dito si Jackie Kultura. Mega love shout out. Chua Pam Pam. Pam Pam. Hindi ka na kulay abo. Welcome, Chua. Tiffany, asan ka na? Si Tiffany lang nasin na ata, tulog na. Uy, Tiffany, baka nagtatampo ka dyan. Huwag ka magtampo dyan. Uy, comment ka dyan, Tiffany. Type 1. Game. Type 1. Lalabas niya si Tiffany. Tiffany!
Andyan si Tiffany August. Ito siya. Sabi ko na sa iyo, ilalabas niya. Sleep na nga, hindi. Gising pa yan, si Jackie. Hindi pa siya nananalo. Hindi matutulog yung hindi nananalo. Kaloka na. Ay, number 5 ha. Naubos yung tinatago ko na English. Ako, asan si David? David Pomeranz, David Mayer. Mukhang personada sa Jackie Barrientos. Personada ka na ate Jackie. Patuloy mo yun. Yati dugo kasi ilong ko. Ayan. Tinitrain ko si Jane at saka si Mercy mag-lista kung paano mag-lista ng mga winners. Yan. Hindi makalabas yung apat na lang natira. Tatlo na nga lang. Yan lang yan. Agoy, magkaharap ka pa ng English. Diyan. Uli na. Bukas na. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only needed time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses.
We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye, just turn around and walk away. You don't have to live like this. Oh, but if you love me still, then stay. Don't keep me waiting for that final kiss. We can work together through this test, or we can work through it apart. I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. Goodbye. Matutulog. Thank you so much sa 35 thumbs up. Ayan. I love you. May tuwan. Mine. Mine bear. Gusto mo ng beer? Say something, I'm giving up on you. And I'll be the one if you want me to. Anywhere I would follow you. Say something, I'm giving up on you. And I'm feeling so small. Was over my head, nothing at all. And I would stumble and fall. I'm still learning to love, and just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere. Oo, kagutom talaga pag ganito. Dapat may snack ka dyan. May lang snack ka si Jack. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love.
I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would follow you. Oh, say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Nakahiya na ako eh. Tinatamad na ako umangat. Matulog ka na, Ma'am Shai. Tulog na, Ma'am Shai. Tulog na. Tulog na, Shai. Pahinga din. Tapos na. Tapos na. Love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. It's feeling like it used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find. Wow. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't end. Ikaw kahit ano. Mas may wasak sa karupan. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its in peace. So as long as I live, I love you. We'll have it, hold you. Thank you, Ate Jack. So beautiful. Natira! Ang matitira may 500. My very last breath. At To last, say I natira cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. And with my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it, hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. And tonight, you look so beautiful in white. Yeah, yeah. Na, na,
You look so beautiful in white tonight. And if the daughter's what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. She looks so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, in this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yeah, yeah. Na, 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 na. You look so beautiful in white tonight. I lie awake, thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true. And I never knew that it's you I need all this time. See these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true. And I never knew that it's you I need all this time. Yeah, your love so true. And I never knew that it's you I need all this time. All this time. All this
I need. Baby, I need your love right now. And I want, baby, I want to show you how. Come on. You know that we've waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be all you want me to. And it's hard, but baby, it's worth it all for you. Hindi Akbar, nag-alagam siya. Making me wait for you this way. I can't go on. Thank you, Ate Jackie. Typhoon naman nag-anap sa yung Typhoon, Come no? on and take me out. Take my love. Typhoon, tulog ka na. Nag-anap sa yung Typhoon, no? Wala si host. Andito na ako. Take me down. Take me back. You can trust in me. Our love will everlast. We haven't known. Thank you, Ate Jackie. Dito ka na. But still, something so right just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you. Hindi Akbar. Time for each other. I live for the day we live as one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me out. Take my love. Make up true the feelings. Maya ulit, Ate Jackie. Play mo lang ako dyan. Play mo lang. Ako play lang yung Smart TV. Para manila yung double hits. Thank you talaga, Ate Jackie. Silent sound. Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love, and oh, we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see you each and every morning.
Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like I love. And yeah, oh yes, I'll always want you near me. I've waited for you for so long. Lady, your love's the only love I need. And beside me, how can I forget the longings of my heart? It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you, though I wish I really could just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. My thoughts are all about you, alive and true to me. But now I really have you, only in my dreams. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in loving you changes everything. It's given me the strength, and it's all because of you. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you, though I wish I really could just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain.
see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know?